You know I can't do that. Gulat na saad ni Grace sa sinabi ng kanyang lolo Alfredo na dinalaw siya sa mismong opisina niya. Come on, Iha. Pagbigyan mo na ako. Pagpupumilit ni Lolo na parang madali lang para dito gawin ang utos nito. Hindi lang kasi simpleng utos yon para sa kumpanya nila. Gusto ni Lolo Alfredo na magpakasal na siya. Ayoko nga, Lolo! Hindi ako papayag! depensa ni Grace nakita sa mukha ng lolo niya ang pakikipagkumpetensya. Iha, you're already 28 years old. Malapit na sa edad mo mawala sa kalendaryo. Kailan mo ba kasi balak magnobyo? Kailan ko makikita ang mga apo ko? Tanong ni lolo. Gustuhin mang sumagot ni Grace ay nanatili na lang siyang tahimik para hindi na humaba ang bangayan nilang dalawa. Lolo, alam mo namang wala akong balak na kumilala ng lalaki at lalo na yung mga anak-anak na yan. Masaya na ako kung anong meron sa akin ngayon. Tugon ni Grace pagkaraan ng ilang segundo. Please, hindi niyo po ako mapipilit sa kagustuhan mo. That's my final decision. Narinig ni Grace na bumuntong hininga si Lolo Alfredo. Iha, lalo mo lang akong pinapahirapan eh. Kung narito lang ang mga kapatid mo, baka sa kanila ko na hiniling. E kaso, lahat sila iniwan na tayo. Alam ni Grace na kinokonsensya siya ni Lolo Alfredo, kaya mariin siyang pumikit ng mga mata sabay huminga ng malalim. Bata pa si Grace na si Lolo Alfredo na ang kumupkop sa kanya. Patay na kasi ang mga magulang niya mula sa isang aksidente. Paano na ang kumpanya kung hindi ka makakapag-asawa? Paano kapag tumanda ka katulad ko? Sino na mag-aalaga sa'yo? Parang awa mo na, iha. Tuparin mo na kasi ang gusto ko na magpakasal ka. Saad ni Lolo Alfredo, na nakatikom na lang ang bibig ni Grace, pero nasa kanya pa rin ang tutol. Para kasi andali lang kay Lolo Alfredo sabihin na mag-asawa't anak siya. Parang tinapay lang, nakakainin na lang." Ilang taon na lang mawawala na ako, Grace. Sa'yo naman mapupunta ang mana ng kumpanya. Baka nga sa katapusan na ako mawala. Paano ako kakalma kung nawala ako? Ikaw mag-isang may iwan? Kita ang pagkalugmok ng muka ni Lolo. Bumuntong hininga si Grace bago sumagot. Lolo, huwag ka nga mag ng ganyan. Hindi ka mawawala, okay? Siguro kapag kaedad na kita, roon ko lang iisipin na mag-asawa. Biro ni Grace na napahawak naman sa dibdib si Lolo Alfredo dahil na high blood yata sa biro niya. Grace! Tumaas ang tono at galit na tinitigan ni Lolo si Grace. You leave me no choice, Grace. Kung ayaw mo talaga magpakasal, bigyan mo na lang ako ng apo. Sapat na yon. Diin ni Lolo. Tumindig yata ang balahibo ni Grace sa narinig. What? Ayoko nga mag-asawa eh. Magkaanak pa? Lolo, ayoko nga. Tugon niya. I don't have a choice. Diin ni Lolo Alfredo sa katumayo sa kinauupuan na tila nasagad yata ni Grace ang pasensya nito. Kung hindi mo mapagbibigyan ng hiling ko, hindi mo na rin makukuha ang mana na meron ako pagbabanta ni Lolo nang mas kinatindig ng balahibo niya. Tumayo rin si Grace sa kanyang swivel chair. No! You can't do that to me, Lolo! Saad niya. I'm sorry, but I can. Pagmamatigas ni Lolo. Kapag nag-retired na ako, ibibenta ko na lang ang kumpanya sa mga kliyente ko. Sisiguraduhin ko wala kang makukuhang yaman. Duro ni Lolo kay Grace sa mataas na boses. What? Nagbibiro ka lang, di ba? Hindi mo pwedeng gawin yon lolo! Hindi makapaniwala ang saad ni Grace. Hindi na sumagot pa ang matanda at tinalikuran siya nito at nagumpisang maglakad palabas. Naiwan namang tulala si Grace doon. Bad trip! Parang nagagawa ni Lolo sabihin yun sa apo niya. Hindi napigilan ni Grace maglabas ng saloobin sa kanyang kaibigan. Nasa sasakyan sila ngayon pabalik sa hotel niya para roon na magpalipas ng oras bago siya umuwi sa mansyon. Sundin mo na lang yung hiling ng lolo mo, Bessie. Saad ni Mila. What? Pati ba naman ikaw? Gulat na tanong ni Grace. It's not like that, Bessie. Bumuntong hininga si Grace. For sure, ginagawa lang niya yon para takutin ako. I know he can't do that, Pinaghirapan niya yun. Saad pa niya. What if seryoso si lolo mo? Kaya mo bang mawala sa iyo ang kayamanan? Tanong ni Mila na hindi naman agad nakasagot si Grace. Meron kasi sa utak niya na baka seryoso nga ang lolo niya na ibenta ang kumpanya. Hindi, sigurado akong hindi niya magagawa yon. Sagot ni Grace. It's a win-win situation kaya. Ayaw mo mag-asawa? Bigyan mo na lang siya ng apo. Tulungan kita. I know some dudes that I met in the bar. Suggestion ni Mila. Ano? Ayoko nga nang dumidikit sa lalaki tapos hahanapan mo pa ako ng bubuntis sakin? Hindi mapigilan ni Grace tumindig ang balahibo sa narinig. Matagal nang nangako si Grace na hindi niya isusuko ang kanyang sarili sa lalaking hindi niya gusto. So, game ka? Tulungan kita makahanap ng lalaki na pwede mo makasiping. Tanong muli ni Mila. Ayoko nga. Baka may sakit pa mga ipakilala mo, no? Hindi rin naman ako bibigay sa pananatok ni Lolo. Saad ni Grace at nang matanaw na niya ang hotel na tinutuluyan niya, ay nagpaalam na siya kay Mila at pinutol na ang usapan nilang dalawa. Hininto ni Grace ang sasakyan sa parking area sa kalumabas. Pumasok siya sa loob ng gusali. Nang makaakyat siya, ay tumuloy na siya sa unit na sakto lang ang laki para sa kanya. Nilapag ni Grace ang mga gamit sa upuan, at hindi pa man siya nakakaupo, ay narinig niya na ang doorbell na tumunog. Mariing pumikit ng mata si Grace. Here we go again! Pigil hiningang pakli ni Grace nang malaman kung sino ang nasa labas ng pintuan. Dabog ang bawat hakbang na tinungo ni Grace ang pinto para buksan iyon. Bumungad sa kanya ang lalaking abot langit ang ngiti. What do you want? Inis na tanong ni Grace. Hi babe, it was Joshua Mercano. Ang aso sa buhay ni Grace. Kahit papasok pa lang siya ng hotel ay amoy na agad siya nito. Babe mo yung mukha mo! Pagsusungit ni Grace. Nasa parehong floor lang silang dalawa ng gusali at isang unit lang ang pagitan nila ni Joshua. Ang ganda mo talaga kapag nagsusungit ka, babe. Nakangiting tugon ni Joshua na mariing pumikit naman ng mata si Grace. Ilang linggo na si Joshua nangungulit kay Grace at naiinis si Grace sa lalaki dahil hindi maintindihan ito na ayaw na ayaw niyang dinidikitan siya. Hindi naman nalalayo ang edad nilang dalawa. 30 anyos lang si Joshua, walang nobya, kaya walang sabit. Marami rin nagkakagusto sa binata. Hindi lang kasi siya mabait dahil gwapo rin. Tapos ka na? Pagsusungit muli ni Grace. Hindi pa. Kalma ka muna, babe. Hirit pa ni Joshua at hindi naman nagugustuhan ni Grace ang naririnig dito. Hindi pa nakikita ang buwan sa langit. Ang init na agad ng ulo mo. Ba't ka ba kasi narito? Ano bang kailangan mo? Pagsusungit ni Grace. Wala naman, but I have something for you, babe. Nakangiting saad ni Joshua, saka inabot ang isang plastic ng talong. Really? Wala na bang ibibigay sa akin bukod sa talong mo? Pagsusungit ni Grace. Walang araw kasing pinapalipas si Joshua na mag-abot ng talong sa kanya. Eh, Talong lang kasi ang meron ako, babe. Tanggapin mo na. Galing naman sa puso ko yan. Saad ni Joshua, sa kakumamot sa ulo na tila nahihiya. Umalis ka na nga! Naiinis lang ako sa itsura mo. Huwag mo rin ako matawag-tawag na, babe. Please lang, ha? Kinikilabutan ako. Saad ni Grace, isasara na sana niya ang pinto, ngunit mabilis na hinarang ni Joshua ang paa inis na pinandilata ng mata ni Grace si Joshua. Wait babe, hindi ako aalis dito hanggat hindi mo tinatanggap ang talong ko. Saad nito. Sige na babe. Special yan. Peace offering ko na rin. Masarap ba talaga ang talong mo? Tinitiga ni Grace ang talong ni Joshua. Pilyong umiti naman si Joshua at halatang may nakakalokong naiisip na naman. Anong talong bang tinutukoy mo, babe? Itong dala ko o oh, yung nasa likod ng shorts ko? Tanong nito, nakinapula ng pisngi ni Grace. Umalis ka na nga! Naiirita ako sayo! Sa labis na inis, malakas na tinulak ni Grace si Joshua sa kasinara ng padabog ang pintuan. Babe, sorry na! Nagbibiro lang naman ako! Babe! Patuloy na pangungulit ni Joshua sa kanya. Kinabukasan, tanghali na nang puntahan ni Grace ang opisina ng lolo niya. Gusto niya itong kausapin tungkol sa hindi siya nakauwi kahapon. Good afternoon, Christine. Bati ni Grace nang maabutan niya ang sekretarya ng kanyang lolo. Good afternoon din po, Ma'am Grace. Anito, sa kainayo ang sarili sa harapan niya. Limang taon na si Christine naninilbihan bilang sekretarya ng lolo niya kaya naman malapitan loob niya rito. Nasaan si lolo? tanong ni Grace. Nasa loob po, ma'am. tugon ni Christine. Lumapit si Grace kay Christine at inabot dito ang isang maliit na kahon. Pwede ba hawakan mo muna 'to? Dalhin mo mamaya sa loob. Pakidamay na rin ang paborito ni lolong inumin. Nakangitin tumango si Christine. Kinuha nito ang maliit na kahon. Dumiretso naman si Grace papasok sa opisina ng kanyang lolo. Pagpasok sa loob, naabutan ni Grace ang lolo na nakaupo sa swivel chair at may tinitingnan na computer. Hi lolo! Masiglang bati ni Grace sabay halik sa pisngi nito. Umupo siya sa bakanting pwesto na kaharap lang ng lolo niya. Hindi siya nakaligtas nang tiningnan siya nito dahil halatang may galit yon na paraan. Bakit hindi ka umuwi sa bahay kagabi? Nagpaluto pa ako ng paborito mong pagkain tapos hindi ka malang nagsabing hindi ka pala uuwi. May tampo sa tono ng boses ni Lolo Alfredo na hindi inaalis ang tingin sa computer. Pa Pasensya na po, Marami po kasi akong inasikasong trabaho kahapon pagsisinungaling ni Grace. Nasinilip naman siya ni Lolo pero magkasalubong ang kilay nito. Are you sure, Iha? Bakit sabi ng sekretaryo mo maaga kang nag-out kahapon? Mataas ang tono ng boses ni Lolo. Ha, eh, yun nga po. Maaga po ako nag-out dahil may trabaho akong tinapos sa hotel ko. Utal na paliwanag ni Grace at inayos naman ni Lolo Alfredo ang pagkakaupo sa swivel chair. Naghihintay naman si Grace sa isasagot ng lolo nito sa kanya pero mukhang walang balak itong kausapin siya. Alam ni Grace na galit ito sa kanya dahil hindi niya nagawang magpaalam kagabi. Hindi naman nakatiis si Grace sa inasta sa kanya ng lolo niya kaya tumayo na siya at humakbang patungo sa likod ni Lolo Alfredo sa kaniyakap ito. Are you still mad at me, lo? May pangungumbinsi sa tono ng boses ni Grace, ngunit hindi pa rin siya nito sinagot. Strikto ang lolo ni Grace pagdating sa ibang bagay at ginagawa naman ni Grace ang lahat para mapawi ang tampo nito sa kanya, kahit paminsan ay napapagalitan siya nito sa trabaho. Sorry na lolo kung hindi po ako nakauwi kahapon. Hayaan niyo po, babawi ako. You know what, lo? Nag-bake po ako ng paborito niyong brownies. Nakangiting saad ni Grace na kumawala na sa pagkakayakap at tiningnan ng reaksyon ni Lolo Alfredo, ngunit nanatiling nakasimangot ito. Ilang sandali pa ang lumipas, pumasok na sa loob si Christine na dala ang paboritong inumin ni Lolo Alfredo kasama ang maliit na kahon na may lamang brownies. Inayos na ng sekretarya nito ang dala sa mesa at tinulungan na rin ni Grace si Christine para mas mapabilis ang paghahanda. Nang matapos, lumabas din agad si Christine kaya si Grace na ang nag-asikaso. Nilagyan ni Grace ang plato ni Lolo ng slice of brownies bago inabot dito. Tinitigan lang siya nito sa kanyang ginagawa. Thanks! Tipid na sagot ni Lolo Alfredo. Bumalik sa dating pwesto si Grace at pinanood niya si Lolo Alfredo na kumakain. How was it? Usisa ni Grace habang nakangiti. Tanging tango lang ang sagot ni Lolo Alfredo sa kanya. Nang makita ni Grace na nagbago ang itsura ng Lolo niya sa simpleng regalo, siningit niya muli ang nangyari kahapon. Ah, Lolo, tungkol po pala sa kahapon. Nagbibiro lang po kayo, di ba? Hindi nyo naman po ibibenta ang kumpanya kapag nagretiro ka na? Hindi maiwasan ni Grace Kabahan sa magiging sagot ni Lolo Alfredo. Of course, iha. Sagot ni Lolo na nagpalawak ng ngiti kay Grace. Yes! So that means, hindi mo na po kukulitin magkaroon ng anak? ba? Diba? Sumunod na tanong ni Grace masisira na ang bagang ni Grace kakahintay sa magiging sagot ng lolo niya pero wala pa rin siyang naririnig dito. Sumasang-ayon ako na masarap ang brownies, Grace. Pero seryoso ako sa ibebenta ko ang kumpanya kapag hindi mo sinunod ang hiling ko. Kulang na lang ay malumpo si Grace sa naging sagot nito. Sumandal si Lolo Alfredo sa swivel chair na hindi inaalis ang tingin kay Grace. I already gave you an option, Grace. Hindi ka na magpapakasal. Bibigyan mo na lang ako ng apo. It's simple. Saad ni Lolo. Mariing pumikit si Grace na pinipigilan ng emosyon na gusto ng sumabog kanina pa. Akala ni Grace maayos na ang lahat pero sa brownies pala ang tinutukoy nito. Lolo, why are you doing this to me? Pilit kinakalma ni Grace ang sarili. Tutol man siya sa kagustuhan ni Lolo Alfredo, hinding-hindi niya pa rin kayang pagtaasan ng boses ito. Hindi kita pinapahirapan, Grace. Ang simple lang ang nais ko. Besides, para rin sa kinabukasan mo yon. Saad ni Lolo Alfredo na napasapo naman si Grace sa noo. Bibigyan kita ng oras. Until next month, maybe. Tumawa si Lolo na kinalumo ng tuhod ni Grace sa naririnig. Lolo, please, just give me time to think about this, okay? Hindi pa nga ako nakakamove on na ibibenta mo ang kumpanya dahil lang sa hindi ko kayang gawin ang hiling mo. Tugon ni Grace. Next month, Grace. Next month. Saad ni Lolo Alfredo. Pero... Excuse po, nandito na po si Mr. Marquez. Hindi na nagawang matapos ni Grace ang sasabihin nang pumasok sa loob ng opisina si Christine kasama sa likod nito ang isang investor. Lolo! Grace, let's talk about this next time. I have something important. Naputol ang niti ni Grace. Mariing pinikit niya ang mga mata at saka huminga ng malalim bago nagmarcha palabas ng opisina. What are you doing? Bungad na tanong ni Grace kay Mila. Kasalukuyan silang nasa kondo ngayon. Maaga umuwi si Grace dahil sa nangyari kanina. Tinutulungan ka makahanap ng papa na bubuntis sa'yo. Ang choosy mo kasi. Ang gugwapo na nirereto ko ayaw mo pa? Naputol na lang ang sinasabi ni Mika nang biglang tumunog ang doorbell. Kaharap ni Mila ang laptop at naghahanap ng lalaking pwedeng makasiping ni Grace para sa kagustuhan ng lolo niya. Para sa kumpanya, kahit labag sa kalooban ni Grace, ay gagawin niya pa rin ang hiling nito. Who's that? E di na, na may bisita ka pala? Napabuntong hininga si Grace. Nandito na naman si Asungot. Himotok niya. Ha? Sino Asungot? Kunot noong tanong ni Mila. Huwag mo na lang pansinin at hanapan ng... Hoy! Mila! Huli na para pigilan ni Grace Mila dahil dali-dali itong tumayo at tumakbo palapit sa pintuan para pagbuksan iyon. Bumungad kay Mila ang matipunong katawan ni Joshua. Nakasando lang ang binata na fitted at short. Labas ang katawan nito pati ang kagwapuhan kahit simple lang ang suot. Natulala na lang si Mila sa katawan ng binata na tila na pako ang tingin kay Joshua. Walang salita na lumalabas sa bunganga nito. Malanding ngumiti si Mila at tiningnan si Joshua mula ulo hanggang paa. Nang mapansin ni Joshua si Grace sa likod ni Mila ay kumaway ito. Hi babe! Babe! Nabalik sa kasalukuyan si Mila nang magsalita si Joshua sa mabilis na nilingon si Grace. Mila, tara na! Huwag mo na siya pansinin! Hinatak ni Grace ang kamay ni Mila papasok sana sa loob pero agad nitong inalis. Nakita ni Grace na sinusuri ng kaibigan niya si Joshua at tila kinikilatis nito ang katawan ng lalaki. What's your name? Joshua, Joshua Mercano. Tres kong sagot ni Joshua. May nobya ka na? Anak? Kabit? Tanong muli ni Mila. Mila, ano ba? Tara na! Hayaan mo na yan! Lumapit muli si Grace para kuhain si Mila, pero nagpumiglas ulit ito. Wala lahat. Tanging tugon ng binata. Nakangitin tumangu naman si Mila tila alam na ni Grace kung ano ang pinapahiwatig ng tingin ni Mila sa kanya. Taga saan ka naman? Dito lang. Isang unit lang pagitan namin ni Grace. Nandito lang ako para iabot itong talong ko kay Grace. Pinakita ni Joshua ang talong kay Mila sa kabinalikang atensyon kay Grace. Babe, I have something for you. Hindi naman pinansin ni Grace ito. Mila, let's go! Huwag mo siya kausapin! Saad ni Grace kay Mila bago binaling ang tingin kay Joshua. Ikaw rin, umalis ka na! Perfect! Ikaw nga ang hinahanap namin! Biglang usal ni Mila at tila kinikilig pa na kinakunot naman ng noon ni Joshua. Ako? Turo sa sarili ni Joshua habang naguguluhan. Don't mind him, Joshua. Umalis ka na! Pagtataboy ni Grace sa binata paano na itong talong ko sa'yo, babe? Nilapit ni Joshua ang talong na agad namang hinatak ni Mila ang kamay ng binata dahilan para makapasok ito ng tuluyan sa loob ng unit ni Grace. Mila, what are you doing? Malakas na tono ni Grace sa kaibigan na hindi man lang siya pinakikinggan. Mariing pinikit ni Grace sa mata at nakasimangot na sinundan na lang niya ang dalawa dinala ni Mila si Joshua sa sala kung saan sila kanina nakapwesto. Ito Josh, kumain ka muna. May inumin din dito kung nauuhaw ka. Inabot ni Mila ang baso ng tubig na malugod namang tinanggap ni Joshua. Thanks! Alanganing sagot ni Joshua at binaling ang tingin kay Grace na may pagtataka. Pasensya ka na kung hinata kita kanina, Joshua paghingi ng tawad ni Mila sa binata, habang si Grace naman ay pinapanood ng dalawa. It's fine. Anito. Ano nga pala ang ibig mong sabihin kanina? Nagtatakang tanong ni Joshua kay Mila. Huwag mo napansinin kung ano ang sinabi ng kaibigan ko. Mila, aalis na si Joshua. Saka huwag mo na siyang guluhin. Bago pa matapos ang sasabihin ni Grace, ay hinatak na siya ni Mila na maupo sa tabi ni Joshua. Ano kasi, Joshua? Baka lang, ano, um, baka lang, pwede mong anakan si Grace? Diretsyang saad ni Mila na ikinabigla ni Grace. Naibuga naman ni Joshua ang tubig na iniinom dahil sa pagkagulat. Hala, nabigla ba kita, Joshua? Agad inabot ni Mila ang pamunas para punasan ang labi ni Joshua na agad nagseryoso ang itsura. Pasensya ka na, Josh. Desperado na kasi tong kaibigan ko magkaanak. May problema lang siyang pinagdadaanan, kaya kailangan niyang gawin to. Huwag ka mag-alala. Si Grace na mismo magbabayad sa'yo pagkatapos. Pwede ka na rin mag-request ng gusto mo, katulad ng bahay, sasakyan, o kahit anong hilingin mo. Siya na magbibigay. Patuloy ni Mila na binalin ang tingin kay Grace na agad namang nag-iwas ng tingin sa dalawa. Hindi naman nakaimik si Joshua sa pwesto, na natili lang itong tahimik. What are you doing, Mila? Bakit sa dami ng lalaki, bakit si Joshua pa? Ayoko sa kanya! Inis na bulong ni Grace sa kaibigan. Why not? May naisip ka na ba kung sino? Tinatanggihan mo nga binibigay ko na sa sa'yo kanina eh. Natahimik na lang si Grace sa sinabi nito. Pumayag ka na. Wala ka ng choice, Grace. Iniipit ka na rin ng lolo mo. Mukhang seryoso nga talaga siyang ibenta ang kumpanya. Stop dreaming, Grace. Sige ka, baka magsisi ka sa huli. Asik ni Mila. Eh, ayoko nga kasi. Okay, papayag na ako naputol ang bulong ni Grace nang magsalita si Joshua. Kapwa na patitig silang dalawa sa binata. Hindi ko naman kailangan ng bahay sa sakyan o no? kahit na ano. Pera na lang. Isa't kalahating milyon. Okay lang ba yun? Mahina at tila nahihiya pa na sabi ni Joshua sa perang ni-request nito. Pati si Grace ay nabigla sa pagiging seryoso ng mukha ni Joshua. Napakalayo kasi ng personalidad na madalas pinapakita nito sa kanya. Ha? Oo naman, Joshua! Walang problema! di ba Grace? Siniko pa ni Mila si Grace para sumang-ayon sa sinabi ng binata. Ha? Ano? Ah, oo naman. Tama si Mila. Walang nagawa si Grace kung hindi sumang-ayon na lang na tumango naman si Joshua. Perfect! Makukuha mo ang pera, Joshua, kapag nabuntis mo na si Grace. Since pumayag ka naman na, pirmahan mo na lang itong papel na hinanda ko. Tungkol iyon sa tanging pagbubuntis lang at wala nang ibang mangyayari. Binigyan ni Mila ang dalawa ng ballpen para pirmahan na ang nakasaad doon. Sure, kailangan ko na pala mauna. Pamamaalam ni Joshua matapos ang usapan nila. Tumayo na ang binata at saka lumapit kay Grace. Babe, bago ko pala makalimutan, ito pala yung talong ko. Sabay abot ng plastik at ngumiti pa na mas lalong kinagwapo nito. Tila bumilis ang tibok ng puso ni Grace. Oh, okay, salamat. Labag sa loob ni Grace na tanggapin ang talong ni Joshua. Si Mila naman ay panayngiti sa gilid habang pinagsasalit ang tingin sa dalawa. Ang sweet naman! Binigyan ka ng babe mo ng talong! Panunokso ni Mila. Pinanlakihan ni Grace ito ng mata. Ah! Joshua! Habol ni Mila na akmang aalis na ang binata. Pwede magtanong, malaki ba ang talong mo? Sa pinakamalanding tono na tanong ni Mila na ikinataranta naman ni Grace. Mila! Sita ni Grace sa kaibigan. Sus! Tinatanong ko lang naman kung malaki at masarap ba ang dala niyang talong. Dugtong ni Mila at binaling muli ang tingin kay Joshua. Gusto kasi ni Grace makita kung malaki at malusog ang talong mo. Dagdag ulit ni Mila. Yun lang ba? Sure! Kung gusto makita ng babe ko ang talong ko, ipapakita ako. Lumaki ang mga mata ni Grace nang hawakan bigla ni Joshua ang kanyang pantalon. Hindi kinaya ni Grace ang masasaksihan kaya mabilis niyang tinakpan ang mga mata niya. Namumula na ang magkabilang pisngi niya dahil sa halong inis at galit. Narinig ni Grace na tumawa si Mila. Inalis niya ang kamay mula sa pagkakatakip sa mata para silipin kung ano ang nangyari. Nakita niya nakatitig sa kanya ang dalawa na may pagtataka sa naging reaksyon ni Grace. Babe, ano nangyari sa'yo? Akala ko ba gusto mo makita ang talong ko? Inosenteng tanong ni Joshua at pakiramdam ni Grace ay malulumpo siya dahil sa kahihiyan. Napalunok si Grace at napatitig na lang kay Mila. Hawak ngayon ng kaibigan niya ang tinutukoy nitong malaki at masarap na talong ni Joshua na galing pala sa bulsa ng pantalon ng binata. Isang linggo ang lumipas, kanina pa hindi mapakali si Grace sa pwesto. Pawis at kinakabahan siya dahil sa nervyos. Magkasama sila ngayon ni Joshua sa silid ng mag-check-in sila. Ito na ang araw na tinakda para sa siping ng dalawa. Natatakot si Grace dahil iyon ang unang beses na karanasan niya. Napasapo na lang si Grace sa muka at hindi mabilang kung nakakailang buntong hininga na siya. Pinaglalaroan niya ang palad na basa habang nagbabaka sakali na makatulong na makalma ang sarili. Pero lalo lang siyang kinakabahan. Babe? Naputo lang katahimikan ni Grace nang tawagin siya ni Joshua mula sa likuran niya. Ay, babe! Este, Joshua! Gulat na saad ni Grace kay Joshua, nakakalabas lang sa banyo. Napatitig si Grace sa katawan nito dahil wala itong damit pantaas at nakatwalya lang kaya hindi mapigilan ni Grace maakit dito. Tumutulo pa ang tubig sa buhok ni Joshua. Napalunok si Grace na hindi maalis ang tingin sa matipunong katawan ni Joshua. Babe, may problema ba? At parang natatakot ka. Takang tanong ni Joshua na nagpabalik kay Grace sa realidad. Tila nanunuyot ang laway ni Grace sa lalamunan dahil sa titig ni Joshua sa kanya. Haha! Wala! Saka nag-iwas ng tingin. Kahit naalis na ang mata ni Grace sa pagtitig sa binata, para pa rin may glue na pinagmasdan niya ito ng matagal para lang hindi mabitin. Tapos na ako maligo. What about you? Wala ka bang balak maligo? Tanong ni Joshua. No need. I'm good. Mahina ang tono ng boses ni Grace. Joshua, may sasabihin sana ako sa'yo. Nag-ipon pa ng lakas ng loob si Grace para sabihin lang yon. Sure. What is it? Tanong ni Joshua na naglakad patungo sa drawer at may kinuha na hindi pinuputol ang titig sa kanya. I don't think I can do this. Sorry. Nahinto si Joshua sa ginagawa at kalmadong hinarap siya. What do you mean you can't do this? Tanong ni Joshua. Napasapo si Grace sa noo at mariing pinikit ang mga mata. Akala ko kasi handa na ako. Pero hindi pala. Hindi ko yata kaya Joshua. Sorry. Siguro sa susunod na lang natin gawin kapag handa na ako. Saad ni Grace. Sayang naman, nandito na tayo eh. Bayad ko na ang 12 oras na stay natin. Kaya sayang lang kung hindi matutuloy ang gagawin natin. Tugon ni Joshua. Sorry, hindi pa ito siguro ang tamang oras. Bayaran na lang kita sa nagastos mo rito. Bigyan na rin kita ng bayad sa pang-aabala ko sa oras mo. Kinuha ni Grace ang pitaka na nakapatong sa kama at nilabas ang ilang libo ng pera. Bye! Naglakad siya para iwan ito at bago pa niya mahawakan ng pinto, may kamay na humawak sa kamay ni Grace. Babe, wait! Iiwan mo ko? Sayang naman ko aalis ka na. Magpalipas ka na muna ng gabi dito. Delikado na dyan sa labas. Saka okay lang naman kung hindi ka pahanda. Nirespeto ko ang desisyon mo. Paliwanag ni Joshua. Inalis ni Grace ang kamay nito na nakahawak sa pulsuhan niya. I think I should go. Hindi ko kaya magtagal. If you want, pwede ka naman magpalipas ng gabi dito. Bayad mo naman ang kwarto na. Bago pa matapos ang sasabihin ni Grace, ay hinawakan ni Joshua ang magkabilang pisngi niya at mabilis na hinalikan siya sa labi. Iba ang dala na pakiramdam ni Grace sa simpleng halik na ginawa ni Joshua. Puno iyon ng pag-iingat at binubuhay nito ang katawan ni Grace. Joshua! Bulong ni Grace. I really like you, babe. Ngumiti si Joshua at muling hinaggan ang labi ni Grace na tuluyan namang kinabigay ng pagkababae ni Grace dahil sa maingat na haplos ng binata sa kanya. Sa sunod-sunod na tunog ng cellphone ay nagising si Grace. Pikit mata na inabot niya ang cellphone sa table, katabi ng kama at nang mahawakan ay agad niya yon sinagot. Ano yon? Pikit matang panimula ni Grace. Papasok ka pa po ba, Ma'am Grace? Tanong ng kausap sa kabilang linya. Kanina pa po kasi naghihintay yung kamiting niyo ngayong umaga. Saad ng sekretarya niya na nagpamulat sa mata ni Grace. Agad siyang bumangon at tinignan ng orasan. Pasado alas 9 na. Ay palaka! Pupunta na ako dyan! Saad ni Grace at binalibag na lang ang cellphone sa kama at kumaripas ng kilos upang mag-asikaso. Habang nagmamadali sa pag-asikaso, hindi mapigilan ni Grace na mapamura at pagalitan ng sarili dahil tinanghali na siya ng gising. Ilang linggo na niya kasi nililigawan ang investor na kamiting niya ngayon pero sa kabutihang palad ay nakuha niya ang available na araw nito. Ngunit tila siya naman ngayon ang apektado. Nagdoble kilo si Grace. Panigurado hindi pa rin ito makakaabot at hindi mababago na late na siyang makakarating. Nang matapos, malalaking hakbang ang ginawa niya palabas ng kondo at hindi na pinansin ang magulong buhok at walang kaayos-ayos. Natigil sa paglalakad si Grace na may humarang sa harap niya. Good morning, babe. Matamis na bati ni Joshua na ikinasungit naman ni Grace. Mukhang tinanghali ka ng gising ngayon na. Ah. Hindi ba obvious? Pagsusungit ni Grace, nalalampasan sana ito na agad na humarang si Joshua sa dinadaanan niya. Baka pwede mag-usap muna tayo saglit, babe. Kamot batok na tila nahihiya pang pa sabihin iyon. Ang kulit mo, Joshua! wag ngayon! At may hinahabol ako! Saad ni Grace na kalmado. Ayaw niya masira ang araw dahil lang sa pangungulit ni Joshua. Lalampasan na sana niya ito kaso ayaw talaga umalis sa harapan niya. Isang minuto lang babe. Sige na, pagbigyan mo na ako. Parang batang nagmamakaawa. Joshua! Sigaw niya. Ano bang sasabihin mo? At para makaalis na ako! Sumuko na lang si Grace dahil alam niyang hindi na naman siya nito titigilan hanggat hindi nakukuha ang gusto. Baka pwedeng ulitin natin ang ginawa natin nung isang gabi. Hirit ng lalaki na bumilog naman ang mga mata ni Grace. Ano ka? Lucky charm? Umalis ka nga sa harapan ko, Joshua! Asik ni Grace. Seryoso ako, babe. Ulitin na natin. Hirit pa ni Joshua na kinasama ni Grace nang tingin dito. Baka lang hindi ako nakashoot sa'yo. Gusto ko lang i-make sure. Pag inulit natin, mas malaki ang tsansa na mabuntis ka talaga. Ano, payag ka na? Payag na naman na ako. Taas baba nito ang kilay at may naglalaro na naman sa isipan. Gago ka talaga! Isa pa! Sasapakin na kita! ambang susuntukin ni Grace ito nang hinarang ni Joshua ang isang pirasong talong sa mukha niya. Babe, mag-almusal ka muna. Ngumiti ito ng matamis na kinainit naman ng mukha ni Grace. Kinuha ni Joshua ang kamay ni Grace at nilagay doon ang isang pirasong talong. Joshua! Ang malanding pagtawag ng babae ang nagpatigil sa atensyon na namamagitan sa kanila ni Joshua. Agad nilingon ni Grace kung sino ang nagsalita at nakita niya si Michelle na nakatayo sa tapat ng pinto ng silid ni Joshua. Ang tagal mo naman! Akala ko ba tutulungan mo ako sa pagbubuhat ng mga karton papasok sa kondo ko, may babe? Mas pinalandi pa ng babae ang tono ng pananalita. Susunod na ako. Saad naman ni Joshua na pangiting-ngiti pa sa malanding Michelle na yon. Sinamaan ni Grace ng tingin si Michelle na hindi na makapaghintay sa isang tabi na mapansin siya ni Joshua. Bumaling ang tingin ni Joshua kay Grace at panay ang pilyong ngiti pa. Ang talim naman ang titig mo sa akin, babe. Nagsiselos ka ba na tinutulungan ko si Michelle? Ano? Ako? Magsiselos? Ang kapal ng mukha mo! Pinandilatan ni Grace ng mata si Joshua na hindi pa rin nawawala ang pilyong ngiti sa mukha. Bago pa makapagsalita muli si Grace, nilampasan na siya ni Joshua at sinundan na lang niya yon ng tingin na nilapitan si Michelle at binuhat ang karton. Tara Joshua, ipagluluto kita ng merienda! Dinikit pa ni Michelle ang sarili kay Joshua, na halatadong sinasadya. Namula naman ang pisngi ni Grace sa nakita dahil sa inis. Tarantado ka talaga Joshua! Asungot! Sa galit ni Grace ay sinuklay niya ang buhok gamit ang kamay at nagmarcha ng lakad paalis. Nakakailang hakbang pa lang si Grace nang matigil siya at tumitig sa kabilang kamay na hawak pa ang talong na bigay ni Joshua na halos madurog na dahil sa labis na galit dahil sa kanya nasaksihan na magkasama ang dalawa. Ma'am? Ma'am Grace! Takaw atensyon naman ng tawag sa kanya na sekretarya ni Grace. Hindi na malaya ni Grace na nakatayo na pala ito sa harap niya habang hawak ang tablet. Ha? Napaayos si Grace sa pagkakaupo na sapo pa rin ng noo. Sorry, ano yun? Ipapaalala ko lang po pala yung kailangan niyo pirmahan, ma'am. Nilagay ng sekretarya niya ang isang papeles sa ibabaw ng kanyang office table. Ma'am, okay lang po ba kayo? Napapansin ko po kasi na parang wala kayo palagi sa mood nitong nagdaang araw. Saad ng sekretarya niya na inoobserbahan na pala siya. Yeah, I'm fine. Masakit lang talaga ang ulo ko. Sagot ni Grace. Gusto niyo po bang ikuha ko kayo ng gamot, ma'am? Nagaala lang tanong ng sekretarya. No need. Pahinga lang siguro ang kailangan ko nakangiting sa ad ni Grace. Ikaw na muna siguro ang bahala dito. Babalik rin ako after ko magpahinga. Tumayo na si Grace sa kanyang swivel chair at hindi pa man siya nakakahakbang ay bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo na agad siyang tumumba na mabuti na lang ay nasalo siya ng sekretarya niya. Ma'am! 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 Nagpanik na ito at tila hindi alam ang gagawin. Ma'am, huwag na po muna kayo kumilos! Inalalayan siya ng sekretarya niya pabalik sa swivel chair. Dito lang po kayo, ma'am. Kukuha lang po ako ng maiinom niyo. Hindi na nito hinintay ang sasabihin ni Grace. Agad kumaripas ng takbo ang sekretarya niya palabas ng opisina. Nagtataka si Grace kung bakit ganon ang nararamdaman niya. Kahit papakiramdam niya, maayos naman ang katawan niya. Salamat, sabay abot ng baso ng tubig na nilapag ng sekretarya niya sa office table. Okay ka na po ba, ma'am? Magpahinga ka na po muna saglit. Sigurado nagkakasakit na kayo dahil palagi nakatoon ang atensyon niyo sa trabaho at nakakastres. Tinaas ni Grace ang kanang kamay niya para tumigil ang sekretarya sa pagsasalita na lalo lang kinakasakit ng ulo niya. I'm fine, okay? Pilit ni Grace ngumiti at sinandalang likod sa upuan. Samotsari ang tumatakbo sa isipan ngayon ni Grace. Hindi niya alam kung bakit bigla-bigla na lang siyang nagkakaganon tuwing umaga. Natigil siya sa pag-iisip nang biglang may takot at kabasa sa dibdib niya na mapagtanto kung bakit ganon siya. B Buntis ba ako? Buntis na ako? Bulong ni Grace sa sarili. Nang umayos na ang pakiramdam ni Grace, agad siyang dumiretso sa CR. Ilang minuto na siya naghihintay doon habang hawak-hawak ang pregnancy test na hinihintay lumabas ang resulta. Kabado at pinagpapawisan na si Grace. Pinikit niya ang mga mata at nagbibilang pa siya ng ilang segundo bago muling buksan iyon. Kinalundag na lang niya nang silipin ko ano ang naging resulta. Namilog ang mga mata ni Grace nang makita ang dalawang linya roon. Lumawak ang ngiti sa labi ni Grace. Excitement ang kanyang nararamdaman sa mga sandaling yun. Ito na kasi ang bagay na hinihintay niya, pati ng kanyang lolo. Nakangiting lumabas si Grace sa CR at kahit pa medyo nahihilo ay tinungunan niya agad ang daan papunta sa opisina ni Lolo Alfredo hindi maalis ang ngiti at gaana na nararamdaman niya ngayon. Diretsyong pumasok na sa loob si Grace na naabutan niya nakaupo si Lolo Alfredo sa swivel chair nito at may inaasikasong dokumento. Lolo, I have something to tell you. Masiglang panimula ni Grace. Inayos ni Lolo ang pagkakaupo at seryosong tinignan siya. Look, buntis na ako! Nilabas ni Grace ang pregnancy test at pinakita ito kay Lolo Alfredo. Siguro naman, hindi mo na ibibenta ang kumpanya ngayon dahil sinunod ko na ang nais niyo na magkaroon ka ng apos sa tuhod. Sino naman ang ama niyan? Malamig na tono ng pananalita ni Lolo kay Grace kaya natigilan siya. Ha? Huh? It doesn't ko sino ama, ba diba? Ang usapan lang natin, ang mahalaga ay mabuntis ako. At natupad ko na nais nyo. Aren't you happy that I'm pregnant? Takang tanong ni Grace. That's not what I want, Grace. Di inilolo, nahalatadong galit. Kita sa mukha ni Grace ang labis na pagtataka. Hindi kita pinalaking ganyan, Grace. Baka kung sino-sino lalaki ang nakabuntis sayo. At ayokong nakikipag-meet ka lang sa lalaki kung saan-saan. Para lang masabing buntis ka asik pa ni Lolo. Hindi naman ko sino lang yung nakabuntis sa akin. He's totally good. And besides, he's a friend of mine. Paliwanag ni Grace. Okay, kunot noong tanong ni Lolo Alfredo. Then prove it to me. Take him to my house. Hindi ganon yon Lolo. Oh my God! Hindi ko na kailangan ipaliwanag sa iyo kung sino nakabuntis sa akin. Basta, Tumupad ako sa usapan natin. Hindi mo aalisin sa akin ang kumpanya. Depensa ni Grace. That's not what I want. Iharap mo sa akin na ama ng dinadala mo. At gusto ko siya makilala ng personal. Sabay tayo ni Lolo at hindi pa rin maalis ang matalim na tingin kay Grace. Pero, sigaw ni Grace na hindi napigilan. Para saan? Ang usapan lang natin na mabubuntis lang ako, di ba? Inis na tanong niya. Enough, Grace! Dalhin mo siya mamayang gabi sa mansyon at gusto ko siya kasabay maghapunan. Kung hindi mo magagawa, kalimutan mo na ang usapan natin. Asik ni Lolo Alfredo. But, no more but, Grace! Naputol ang nais sabihin ni Grace sa Lolo. Umalis ka na. Marami ba akong gagawin? Binalik ni Lolo Alfredo ang atensyon sa kaninang ginagawa. Naiwang tulala at nakatayo si Grace sa harap nito na hindi maipinta ang muka. Sa inis, dabog na lumabas si Grace sa opisina ng lolo habang nakayuko mang kamao sa galit. Inis na pinindot ni Grace ang doorbell sa unit ni Joshua. Naghintay pa siya ng ilang segundo bago bumukas yon at bumungad sa kanya ang nakangiting si Joshua. Hi babe! Kreskong bati ni Joshua na sinamaan naman niya ng titig. Naiinis si Grace na parati niya ito nakikita na may ibang kasama o lalo na kapag tinutulungan niya si Michelle. Kung hindi lang sa nais ng Lolo Alfredo niya, hindi niya lalapitan ito. Himala, ikaw ang lumapit sa akin ngayon, babe. Did you miss me? Kumikindat pa si Joshua. Hindi mo ba ako papapasukin? Iritang asik ni Grace na nawala naman ang ngiti sa labi ni Joshua sa kanyang inasta. Nataranta ito dahil hindi inaasahan ni Joshua na yun ang sasabihin niya. Ha? Oo. Pasok ka, babe. Niluwagan ni Joshua ang pinto at dumiretsyo si Grace papasok sa loob. Habang naglalakad papasok, hindi maalis ni Grace ang tingin sa loob ng unit ni Joshua. Maayos at malinis ang kondo nito. Hinala ni Grace na mahilig ito sa arts dahil sa disenyo ng loob at mga nakadisplay na obra. Ramdam ni Grace na nakasunod sa kanya si Joshua. Natigil si Grace sa paglalakad nang umagaw sa atensyon niya ang isang malaking paso na may bunga ng talong. Pinagtimplahan siya ni Joshua ng maiinom at pinaghandaan pa ng makakain. "Babe, pukaw nito kay Grace. Kumain ka muna." Pinakita ni Joshua ang hinanda nitong pagkain na nakalagay na sa mesa. Tinitigan lang ni Grace ang gawa nito at wala siyang planong kainin 'yon. Ano 'yan? tanong ni Grace. Pritong talong? Patanong na untag ni Joshua. Wala nang iba? I mean, araw-araw kasi talong ang dinadala mo. Tapos ito pa rin ang ipapakain mo sa akin? Nauumay no, na ako ha. Napakamot na lang si Joshua sa batok niya. Ganun ba? Pasensya na, babe. Yan lang kasi ang meron ako. Hindi pa ako makapamili. Bihira lang kasi ako magkaroon ng bisita. Hayaan mo, ipagluluto na lang kita na iba bukod dito. Paliwanag ni Joshua. Talaga? Ano naman? Excited na tanong ni Grace. Hot spice talong cider. Natulala si Grace sa narinig. Talong na naman. Sandali, Gagawa lang ako para... Hindi na! Pigil ni Grace na kinahinto ni Joshua. Huwag ka nang mag-abala. Hindi rin naman ako magtatagal. Untag pa niya. Eh, bakit ka pala naparito? Takang tanong ni Joshua. I came here to tell you na gusto ka ni Lolo imbitahan sa hapunan mamaya doon sa mansyon. Turan ni Grace. Ha? Hindi ba nakakahiya? Saka, wala akong damit na maayos para mamaya. Sabi ni Joshua. Don't worry about it. Ako nang bahala. Saad ni Grace. Kinagabihan, nakasuot ng maroon sexy dress si Grace habang si Joshua naman ay binilhan niya ng itim na suit na nababagay para dito. Bilisan mo, Joshua! Naghihintay si Lolo sa loob! Bagal mo talaga kumilos! Pagbaba nila sa sasakyan, tinalakan agad ni Grace si Joshua. Sandali, babe, susunod na ako, sagot ni Joshua na tila may kinalikot pa. Tapos na, tara. Abot langit ang iti na hawak pa sa isang kamay ang isang balot ng talong, na yun pala ang pinagkakaabalahan kanina. Ano yan? Nilapitan ni Grace si Joshua at pinanlakihan ng mata. Talong? tanong sagot ni Joshua na hindi niya alam kung iniinis ba siya nito. Alam ko, pero bakit may bitbit -bit ka pa niyan? Takang tanong ni Grace. Eh, nakahiya kaya kung pupunta ako ng walang pasalubong sa lolo mo. Kaya ito na lang ibibigay ko sa kanya. Mahilig ba siya sa talong ko na malaki at masarap? Napasapo na lang sa noo si Grace. Malapit ka nang bumilog sa akin, Joshua! Ibalik mo na yan sa kotse at... Hindi na natapos ni Grace ang sasabihin na sumingit sa usapan nilang dalawa ang katulong para salubungin sila sa labas ng mansyon. Good evening, Senyorita Grace. Bati nito. Hinihintay na po kayo ni Senyor sa loob. Ngumiti si Grace bago sumagot. Sige, susunod na kami. Nang makaalis na ang katulong, binalik ni Grace ang atensyon kay Joshua na abot langit naman ang ngiti. Babe, gusto mo ba ng talong ko? Nilapit ni Joshua ang talong na hawak habang pinandilatan naman siya ni Grace ng mata. Imbis na magalit, nilampasan na lang niya si Joshua at tumuloy na sa loob. Pagpasok pa lang, nadatnan na niya agad si Lolo Alfredo na nakaupo sa silya. Lumapit si Grace kay Lolo Alfredo para batiin at nagbeso pa. Good evening, Lolo. Bati ni Grace at ang sulok ng mata ni Lolo nakatingin sa kasama niya. Siya nga po pala si Joshua. Joshua Mercano po. Siya po yung tinutukoy kong ama ng dinadala ko. Pagpapakilala ni Grace sa kasama ng matalim na inoobserbahan ni Lolo Alfredo. Good evening po, sir magalang na bati ni Joshua sabay abot ng balot ng talong na dala. Hindi inaasahan ni Lolo na aabutan siya ni Joshua ng balot ng talong at tila hindi alam kung ano ang ire-react dito. Maraming salamat! Alangan na sagot ni Lolo Alfredo sa katinawagang katulong na agad na lumapit sa kanila. Pakilagay ito sa kusina at mamaya ako kakainin. Wika ni Lolo at inabot sa katulong ang talong. Maupo kayo. Akala ko hindi kayo darating. Seryosong saad ni Lolo Alfredo na agad umupo ang dalawa sa silya. Kahit kakaupo pa lang, dama pa rin ni Grace ang kabasa sa dibdib dahil hindi niya alam kung bakit nais ng na lolo niya makilala si Joshua. So, ikaw pala si Joshua Mercano. May negosyo ka bang ba pinagkakaabalahan? Tanong agad ni Lolo Alfredo. Ah, Meron po kaming palayan ng mga talong, at iba'y saging sa Laguna. Ako po nag aasikaso ng mga talong na binabagsak po rito sa Manila. Ang iba naman po, pinapadeliver sa mga supplier namin. Tura ni Joshua. Kaya pala araw-araw talong ang binibigay ni Joshua kay Grace dahil may anihan pala sila. That's impressive. Tango naman ni Lolo Alfredo. Nahanga sa sagot ni Joshua at nilapag sa pinggan ang hawak na kutsara at pinatong ang siko sa mesa. Mabuti naman may trabaho ka at may pinagkakaabalahan. Ngayon, ano naman ang plano mo sa apo ko? Kumunot noon naman si Joshua na pasimpleng lumapit kay Grace sa kabumulong. Babe, ano nga palang plano natin? Wala naman tayo na pag-usapan tungkol dun, di ba? Gusto na lang matawa ni Grace sa pagka ni Joshua. Tarantado ka talaga! Umayos ka nga! Agad na lumayo si Joshua kay Grace nang aambaan niya ito ng suntok. Natuwa naman si Lolo Alfredo sa asta ng dalawa. Narinig kasi nito ang bulungan ng dalawa. What I mean, iho? Ano ang plano mo ngayong buntis ang apo ko? Po! Gulat na tura ni Joshua sa kabinaling ang tingin kay Grace. Buntis ka, babe! Nanlaki ang mga mata ni Joshua na niyuyugyug pa si Grace na kinahilo niya. Ano ba? Awat ni Grace. Bakit hindi mo alam? Ikaw ang kasintahan niya, di ba? Tanong ni Lolo Alfredo na hindi naman maipinta ang muka ni Joshua. Hindi po, sir. Ngayon ko lang po nalaman. Sa katunayan, nasorpresa ako. Ang saya ko at magiging tatay na ako, babe! Kung wala siguro sa harap nila ang lolo ni Grace, ay malamang nagtatalon na ito sa tuwa. So ngayon alam mo na, baka pag-usapan na natin ang pagpapakasal niyong dalawa. Ang sinabi ni Lolo Alfredo na kinabigla ni Grace. Ano? Malakas na sigaw ni Grace na pangiti-ngiti naman ang lolo niya. Wala sa usapan natin na magpakasal kami. Tuluyan na siyang tumayo mula sa kinauupuan niya. Aba, dapat lang iha. May problema ba, Grace? Biglang nanlamig ang katawan ni Grace. Akala ko ba inimbitahan mo si Joshua dito dahil gusto mo siyang makilala? Bakit ganito? No! Hindi ako papay na ikasal, lolo! Kinikilala ko nga si Joshua na yung mapapangasawa. Iha, you didn't learn your lesson. Alam ko naman nagagawin gagawin mo ang bagay na to na magpabuntis sa iba para hindi ko ibenta ang kumpanya. Pero apo ko, hindi ito ang gusto kong gawin mo para sa sarili mo. Paliwanag ni Lolo na ang tinig ng boses. Gusto mo ba ang lumaki ang anak mo ng walang ama? Bumuntong hininga na lang si Lolo Alfredo at kahit para sa kanya, mahirap gawin yon. Payag ka ba Joshua na pakasalan itong apo ko? Po? Oo naman po sir. Payag na payag po ako. Sumang-ayon naman si Joshua na agad sinamaan ng titig ni Grace. That's the man I like. Tingnan mo, Grace. Payag na ang kasintahan mo. Tumawa si Lolo na para bang matagal na nitong kilala si Joshua. Wala kayong po problemahin pa dahil ako nang bahala mag-asikaso sa bagay na yon. Ang gusto ko lang pumunta at magpakita ka sa nakatakdang araw ng kasal ninyo. Hirit pa ni Lolo na mariing napapikit si Grace at nagdadasal na panaginip lang ang nangyayari. Pero Lolo, ayoko po! Ayoko po magpakasal sa kanya! Bago pa matapos ang sasabihin ni Grace ay tumunog ang cellphone ni Lolo. Sinagot nito ang tawag at bago pa ulit sabihin ni Grace ang reklamo ay humakbang na ito palabas ng kainan at naiwan silang dalawa ni Joshua na magkasama. Parang demonyong lumapit naman sa tenga ni Grace ang muka ni Joshua. Babe, ang bait pala ng lolo mo, no? Siya na raw ang bahala sa kasal. Siraulo ka ba? Bakit ka sumang-ayon? Putol ni Grace na masama ang titig dito. Bakit? Wala ka namang sinabing aayaw ako. Tatanggi ba dapat ako? Inosenteng tanong ni Joshua. Bawiin mo ang sinabi mo kay lolo. Dapat tumanggi ka. Wala ito sa agreement natin. Hindi ka ba nag-iisip? Asik pa ni Grace. Nasabi ko na, babe. Katulad sa chess. Touch move na yon. Wala nang bawian. Pil yung sagot ni Joshua. Nakakabisit ka talaga kahit kailan. Asik pa ni Grace. Kausapin mo si Lolo at kumbinsihin mo siya na hindi matutuloy ang kasal. Kung hindi, hindi ko ibibigay sa'yo ang pera banta ni Grace na kinalaki ng mata ni Joshua. Bakit ako? Di ba ikaw ang apo? Ba mamaya kapag tinakasan kita, mabalitaan mo na lang ako sa balita na natagpuan sa kabite. Nangihinang napasampal na lang si Grace sa muka dahil sa sinabi ni Joshua. Kairita! Pigil hininga na sambit ni Grace. Hayaan mo babe, huwag ka na tumutol kung doon lang ikakasaya ni lolo mo na magpakasal tayo kagaya lang sa napanood ko. Ako si Adan at ikaw naman si Eva. Pabiro nito. Mali. Ikaw yung demonyong ahas na nagbigay ng talong kay Eva. Asik ni Grace. Ha? Hindi kaya. Maghahabulan tayo sa paraiso. At araw-araw mong kakainin ng talong ko. Aray! Napasigaw si Joshua dahil tinadyakan ni Grace ang paan nito. Tarantado ka! Wala na magtalong sa kwento ni Adan at Eva. Diyan ka na nga! Sa inis, ay tumayo si Grace sa kinauupuan at iniwan ito. Babe, sandali lang! Biro lang naman! Saka ikaw na rin ang nagsabi na ako yung demonyong ahas, di ba? Sigaw ni Joshua na hindi na nililingon pa ni Grace. Linggo na ang lumipas. Minadali na lang ni Lolo Alfredo ang pag-aasikaso sa kasal ni Joshua at Grace. Pero hindi yon ang madaling walang kagana -gana. Isa yung simpleng garden team wedding. Hindi na nagawa pa ang makipagmatigasan ni Grace na tumutol sa kagustuhan ni Lolo Alfredo sa pagpapakasal nilang dalawa ni Joshua. Kinasal na sila at simpleng wedding lang yon. Walang masyadong bisita at tanging si Joshua at ang mga kamag-anak na ni Grace ang dumaluroon. Si Lolo Alfredo ang nag-asikaso ng lahat simula sa gown, souvenirs, venue, food sa tiba pang kailanganin para sa kasal nila ni Joshua. Nasa mansyon si Grace ngayon habang suot ang bathrobe na puti na natatakpan ng katawan niyang hubot-hubad. Hindi na rin alintana sa kanya na tumutulo pa ang basang buhok niya. Lumabas si Grace sa banyo at bumungad sa kanya ang malawak at magandang paligid. Tumingin siya sa orasan at nakitang pasado alas 10 na ng gabi pero wala pa si Lolo Alfredo sa mansyon. Panigurado nagsasaya pa ito kasama ang ilang kababata niya na invited sa venue. Tumungo si Grace sa cabinet para mamili ng damit na masusuot at napili niya ang isang sexy sleeveless na pangalawang beses pa lang niya susuotin na terno ng pajama. Nang matapos ayusin ang sarili, tinapon ni Grace ang sarili na mahiga sa kama. At nang lumapat, agad namang napawi ang pagod sa araw na yon. Ang matamis ng ngiti sa labi ni Grace habang nagpapahinga ay napawi nang marinig niya ang unti-unting pagbukas ng pinto at yabag ng paa na papasok sa silid. Agad na pabalikwas ng bangon si Grace para abangan kung sino ang pumasok doon hanggang ang mabigat na yabag ay huminto sa gilid ng kama niya na ng mga mata ni Grace nang makita kung sino yon. Sabi na nga ba, nandito ka lang babe. Ngumiti si Joshua na kanya namang kinalunok. Nagalit kanina ang lolo mo. Bigla ka raw kasi nawala. Mabuti na lang. Pinakiusapan ko siya na huwag ka pagalitan. Saad pa nito. Anong ginagawa mo rito? Bakit nandito ka? napakamot si Joshua sa batok. Ito ba? Ayoko sana pumunta. Pero nakiusap sa akin si lolo mo na dito raw ako magpalipas ng gabi kasama ka. Untag ni Joshua. Ha? No! Reklamo ni Grace. Huwag ka matutulog dito. Doon ka sa guest room namin kung gusto mo. Sigaw ni Grace at tinuro ang pinto palabas. Bakit naman, babe? Mag-asawa na tayo. Kaya normal lang na katabi kita sa kama. Dahan-dahang umakyat si Joshua sa kama. Sa iba, oo. Pero sa akin, hindi. Lumayas ka! Singhal ni Grace sa kadinampotang unan at hinampas para umalis si Joshua sa kama. Bakit ako aalis? Sabi ng lolo mo, dito raw ako matulog kasama ka. Sabay kindat ni Joshua at nag-beautiful eyes pa. Imbis lumayo, nilapit pa ni Joshua ang sarili kay Grace na ilang dangkal na lang ang pagitan nila. Ano babe, ready ka na ba? Pil yung tanong ni Joshua. What? Kahit alam na ni Grace ang nais iparating ito, ay gusto pa rin niyang makasigurado. You already know that babe. Kainin mo ng talong ko. Nilagay ni Joshua ang kamay sa pantalon nito at bago pa ito makagawa ng binabalak ay malakas niyang tinadyakan si Joshua paalis sa kama dahilan para mahulog ito. Aray ko! Daing ni Joshua sa sakit. Tarantado ka talaga! Bastos! Sigaw ni Grace na niyakap ang sarili. Aray! Unti-unting lumitaw ang ulo ni Joshua sa kama at pinipilit bumangon. Bakit mo ako sinipa? Bastos ka kasi! Papakain mo sa akin ng talong mo? Lumayas ka nga! Ayoko makita ka! Sigaw ni Grace sa kalaliman ng gabi. Eh, talong naman talaga ang ipapakain ko sa'yo, babe. Nakapikit si Joshua na sabi. Ito, aalukin kitang kumain ng dala ko. Nagprito pa ako sa venue niyan. Sabay nilabas ni Joshua ang talong na naka-plastic sa bulsa ng pantalon nito. Hindi ang talong mo? Takang tanong ni Grace. Ha? Ano pa ba? Sagot tanong ni Joshua na dinaramdam pa rin ang sakit. Hindi kasi ako nakakain kanina. Inaasikaso ko ang mga bisita kaya nagutom ako. Sabi naman ni Manang, hindi ka rin daw kumain. Kaya naisipan ko na ipagprito ka dahil nag-aalala ako. Saad pa nito. Sorry. Maikling sagot ni Grace. Ano ka mo, babe? Pag-uulit ni Joshua na pinanlakihan naman niya ito ng mata. I said I'm sorry. Pag-uulit ni Grace. Hindi ako tumatanggap ng sorry, babe. Saad ni Joshua. What? Gulat na tanong ni Grace. Sabi ko, hindi ako tumatanggap ng sorry. Kainin mo ang talong ko para bati na tayo. Ngisi ni Joshua na sinangayunan naman ni Grace dahil wala siyang choice. Sige, yung talong mo na lang. Sabay nilahad ni Grace ang kamay para kuhain ang talong nito. Imbis na ibigay ni Joshua ang talong, binalik nito yon sa bulsa na kinakunot ng noon ni Grace. Nagulat ang buong katawan niya nang inalis ni Joshua ang sinturon ng pantalon. Bago pa siya makapag-react sa ginawa ni Joshua, ay mabilis nitong hinubad ang suot na agad humarap sa kanya ang ibang talong na tukoy nito. Ito babe, mas malaki. May libre pang itlog na sariwa. Pilyo nitong saad na kinapula ng pisngi ni Grace pero dahil yon sa galit. Gago ka talaga! Huwag ka lalapit! Pinanlakihan ni Grace ito ng mata pero walang plano yata si Joshua na tumigil. Nagpatuloy lang ito sa kilos at takot sa dibdib naman ang nararamdaman ni Grace sa oras na yon. Diyan ka lang! Lumayo ka sabi eh! Sigaw niya na dinampot ang unan at pinangsanggal lang ito para hindi ito makalapit sa kanya. Lumayo ka! Sigaw pa ni Grace. Sa inis, Binato niya ang unan kay Joshua na doon naman siya nagkaroon ng tsansa para makatakbo palayo. Tumakbo si Grace papunta sa banyo at kinulong ang sarili. Babe, buksan mo ang pinto! Kinalabog ni Joshua ang pintuan ng banyo. No! Hindi ako aalis dito! Sigaw ni Grace pabalik na patuloy pa rin kumakatok si Joshua doon. Hindi ako lalabas hanggat hindi ka umaalis! Babe, Sige na, panunuyo ni Joshua. Hindi ko na ipapakain sa'yo ang talong ko ng libre. Lumabas ka na, please. Hindi ako pinanganak kahapon, Joshua. Dito lang ako at hindi ako lalabas hanggat nandyan ka pa. Namula muli ang pisngi ni Grace. Babe, maniwala ka. Hindi na mauulit. Tinago ko na ang talong ko. Wika ni Joshua. Lumabas ka na dahil wala rin akong planong umalis. Malamig dyan. Sige ka. Wala kang kayakap. Sa labas, pwede mo pang paglaruan ng talong ko habang yakap ako. Pil yung saad ni Joshua. Tarantado ka talaga! Sigaw ni Grace. Biro lang, babe. Sige, kung ayaw mo, okay. Matutulog na ako. Tabihan mo na lang ako kapag nagbago na ang isip mo. Ito na ang huling narinig ni Grace mula kay Joshua at sumunod na ang yabag ng paan nito palayo sa banyo. Huminga si Grace ng malalim at napahawak sa dibdib. Kinabukasan, sabay na bumalik si Grace at Joshua sa kondo. Matapos mag-almusal ni Lolo at mag-usap, agad din sila nagdesisyon na umalis para ayusin ang gamit at nais daw siyang imbitahan ni Joshua para ipakilala sa magulang nito sa kabilang baryo. Hi, baby Joshua! Malanding tono na parating ang kinasingkit ng mga mata ni Grace nang makita si Michelle palapit sa kanilang dalawa. Michelle? Alanganing sagot naman ni Joshua na huminto ito sa harap nilang dalawa at sinadya pa talagang landiin ang asawa niya. Ang tagal mo naman nawala. San ka ba kasi nagpunta? Ilang araw kita hinintay mas pinalandi pa ni Michelle ang tono ng pananalita. Ah, may inasikaso lang kasi ako ang importanteng bagay. Untag ni Joshua dito. Ganun ba? Kaya palang tagal ko nang hintay sa'yo. Gamit ang daliri, pinaglalaruan pa ni Michelle ang braso ni Joshua patungo sa dibdib nito. Pero narito ka naman na. May ipapagawa sana ako eh. Nasira ako yung ko yung kabinet ko. Baka pwede mong ayusin para sa akin, baby Joshua. Oh, uh, oo ba? Pinagpapawisan na nadala si Joshua sa paglalandi ni Michelle. Mamaya ako na ayusin, Michelle. Sige, hihintayin kita ha. Kumindat pa si Michelle at matalim na tinitigan naman ni Grace ang dalawa. Sige, Michelle. Tanungin ko muna si babe. Bago pa matapos ang sasabihin ni Joshua, ay mabigat ni Grace na inalisan ang dalawa. Dama ni Grace ang init sa muka dahil sa galit. Maiwan muna kita, Michelle! Rinig pa ni Grace na paalam ni Joshua sa kausap. Babe, sandali lang! Habol nito sa kanya. Nang maramdaman ni Grace na nakasunod ito sa kanya, dali-dali siya naglakad takbo at agad niyang binuksan sa katinulak ang pinto para maiwasan si Joshua na agad namang hinatak nito ang pinto pasara ng mas lalong kinagalit ni Grace. Ano bang problema mo, Joshua? Hindi na natuloy ang sasabihin niya nang madama ang yakap ni Joshua mula sa likuran. Babe, sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Parang batang nanunuyo ang tono ng boses ni Joshua. Hindi na ako lalapit kay Michelle. I swear. Huwag ka lang magalit sa akin, no. Ayoko na kasi nagagalit ka, babe. I'm really sorry. Mahinang saad nito, na unti-unting kumalma at nawala ang galit ni Grace sa turan ni Joshua. Hindi niya mapigilan ang sarili na mapangiti dahil parang kiniliti ang puso niya sa simpleng tugon ni Joshua. Alas sa pa lang ng umaga, umalis na si Grace at Joshua at kinuha ang maagang flight patungo sa bayan kung saan ang tunay na bahay ni Joshua at dadalawin nila ang magulang nito. Ayaw niya sana, ngunit pinilit ni Joshua na sumama si Grace dahil nais din ng pamilya ni Joshua na makilala siya. Pagod na ako! Balak mo ba akong paduguin? Hingal na saad ni Grace sa pagitan ng mahabang paglalakad nila. Kung alam ko lang na ganito kalayo ang lalakarin natin. Nagpaiwan na lang sana ako. Agad namang natigil si Grace sa pagtatalak nang huminto si Joshua. Humarap si Joshua kay Grace. Pawisan na ito pero guwapo pa rin. Sorry talaga, babe. Humingi muli ito ng tawad sa kanya. Malapit na talaga tayo. Promise. Pangumbinsi ni Joshua para hindi na siya magreklamo. Nakikita mo ba ang puting sampay doon? Sabay turo sa hindi kalayuan na tanaw ni Grace ang panyo. Kapag narating natin yan, yun ang bahay namin. Malapit na tayo, babe. Kaunting tiis na lang. Anito na kinakunot ng noo ni Grace. Ngumiti si Joshua na pinagpatuloy muli ang paglalakad. Labag naman sa kalooban ni Grace ang sumunod pa rin siya at pinaniniwalaan ang sinabi ni Joshua. Makalipas ng isa't kalahating oras na paglalakad, narating nila ang isang bahay kubo ng mga magulang ni Joshua. Agad silang sinalubong ng dalawang matandang mag-asawa ng may ngiti sa labi. Joshua! Masayang bungad ng ina ni Joshua na ang hula ni Grace ay nasa 70 ang edad. Nagmano naman si Joshua sa mga magulang at ganun din si Grace sa kanila. Tanda iyon bilang pagrespeto. Tumulong naman ang ama ni Joshua na buhatin na ang mga gamit na dala ni Grace. Magandang umaga po. Pagod man ay pilit ngumiti pa rin si Grace. Ikaw ba si Grace? Ang ganda mo naman, iha! Usisa agad ng ina ni Joshua na hindi maalis ang ngiti sa labi. Ako palang ina ni Joshua at pwede mo akong tawaging mama happy at siya si Papa Rodolfo mo. Pagpapakilala ni Ginang Happy sa asawa na kinangiti ni Grace. Hello po. Bati ni Grace sa ama ni Joshua. Pasensya ka na, iha. Kung hindi kami nakadalo sa kasal nyo ng anak ko. Hindi kasi namin maiwan itong palay ng talong namin at nagkataon na anihan na. Sagot ni Rodolfo. Ayos lang po yun. Sagot ni Grace. Natanggap mo ba ang regalo namin sa'yo? Singit naman ni Mama Happy at tila sabik makipagkwentuhan kay Grace. Opo, nagustuhan ko. Nakangiting sagot ni Grace. Halina kayo sa loob para makapagpahinga kayo. Gagawan ko kayo na makakain nyo at paniguradong nagutom kayo sa haba ng biyahe. Excited na pumanhik si Mama Happy sa loob ng kubo samantalang ama nito ay dinala na rin sa loob ang ibang gamit nila. Babe, Pukaw sa atensyon ni Joshua sa pananahimik niya. Bakit ba? Lumayo ka muna sa akin. Naiirita ako sa pagmumuka mo. Pagsusungit ni Grace na tinataas ang cellphone. Bakit na naman ba, babe? Ano na naman bang ginawa ko? Nagtatakang tanong ni Joshua. Inis na binaling ni Grace ang tingin kay Joshua. Anong ginawa? Sabi mo, maayos ang signal dito, kaya pumayag ako. Pero wala! Wala akong masagap ni isa! Singhal niya na tinataas palalo ang cellphone para makahanap lang ng maayos na signal pero bigo pa rin siya. May inaabangan pa naman akong email pero wala akong matanggap dahil sa buwisit na signal na to. Himutok pa ni Grace. Sorry babe. Heto na naman si Joshua. May alam akong maayos na signal pero doon pa Tanaw mo ba yung puno ng saging? Teka, tigilan mo ako. Last time na nakinig ako, sabi mo puting sinampay. Malapit na tayo, di ba? Pero hindi mo sinabing sa kabilang bundok na sampayan. Natigil muli sa pagtatalak si Grace na sumingit ang magandang ngiti ng mag-asawa na paniguradong tapos na mag-asikaso. Agad din napawi ang galit ni Grace sa kalmadong aura ng mag-asawa. Nilagay ni Mama Happy ang pagkain na hinain nito at inaya na silang dalawa. Nang matapos, nilibot naman si Grace ng mag-asawa sa kanilang lupain at bukod sa palayan ng mga talong, ay meron din silang ibang taniman ng mga gulay doon. Nang mapagod na si Grace, sumama na siya sa ina ni Joshua na bumalik sa kubo na sakto lang ang laki para sa kanila. Ang ganda po pala ng lugar niyo rito, panimula ni Grace na hindi maalis ang tingin sa malawak na paligid. Mabuti naman at nagustuhan mo, Iha. Magaan at masarap ang buhay naming mag-asawa dito. Mabait pa ang mga tao. Sagot ni Mama Happy na hindi maalis ang atensyon sa hinandang sariwang prutas sa dahon ng saging. Kayo lang dalawa ang nag-aasikaso dito sa bakuran nyo? Tanong ni Grace. Hindi, Tumutulong din naman sa amin ng mga kapitbahay namin at binabayaran na lang namin sila sa pagtulong. Untag nito na kinatangon ni Grace. Alam mo ba, madalas ka ikwento sa amin ni Joshua. Ako po? Kurap ni Grace at hindi makapaniwala sa narinig. Oo, oh, iha. Kinukwento ka niya sa akin na may nagugustuhan daw siyang babae sa Maynila na madalas niyang bigyan ng talong. Sabi ko pa nga kay Joshua na ipakilala kay na sa amin. Pero sagot niya, sa kana raw kapag sinagot mo na raw siya. Napapangiti na lang ang ginang habang nagkukwento. Gayon din si Grace. Ngiti na lang ang naisagot ni Grace dahil hindi niya alam ang sasabihin dito. Ngayon, kilala na kita at masaya na ako na makita ngayon ng anak ko na masaya kapag kasama kanya. Tugon pa nito. Naging abala na ang ina ni Joshua at hinihintay na lang ni Grace makabalik ang kanyang asawa at ama nito para makakain na. Iha? Tawag ni Mama Happy sa kanya matapos ng ilang minutong katahimikan. Bakit po? Tanong ni Grace. May alam ka bang ginagawang kalukohan ng anak ko sa Maynila? Ang tanong nito ang umagaw ng atensyon sa kanya. Wala naman po. Bakit po? Wala siyang matandaan na ginagawang kalokohan ni Joshua kundi lang sa pagbigay nito sa kanya sa araw-araw ng talong at palaging pang-aasar nito. Bukod doon, ay wala na. Nagaalala na kasi ako nung kinasal kayong dalawa ni Joshua. Pumunta siya dito at binigyan niya ako ng malaking halaga ng pera para itubos sa pagkakasangla ng lupain namin. Saan ni Nani Happy ang nagpinta kay Grace? Sa katunayan, sinangla namin itong talungan namin ng maaksidente ang asawa ko noong nakaraang buwan. At yun nga, Iha. Kinakailangan namin ng kumulang isa't kalahating milyon nun dahil sa lawak nito. Sumabay pa ang pagkakabao namin sa utang at sabay-sabay nagastusin dito sa bahay. Malungkot na ikinuwento ng ginang iyon kay Grace. Sigurado ka ba, Iha, na wala siyang ginagawang kalukohan? Nagtataka lang kasi ako at natatakot na baka may pinasok si Joshua na iligal para lang ipangbayad sa tubos nitong lupa namin. Patuloy ni Nanay Happy na kinahinto ni Grace ng namalayan iyon. Kaya pala, yun pala ang rason kaya isa't kalahating milyon na halaga ang nais ni Joshua kay Grace. Ngumiti si Grace at hinawakan ang kamay ng ginang. Huwag po kayong mag-alala, Mama. Wala pong pinasok si Joshua na ganun. Pinaghirapan niya po yun at sa malinis po na paraan niya nakuha ang perang binigay niya sa inyo. Ay, nako iha. Salamat naman. Ngayon mapapanatag na ang loob ko. Hindi na ako mag-iisip tuwing gabi. Sabay sapo sa dibdib nito at nahimasmasan ng kalooban sa sinabi ni Grace. Kinabukasan, Dapit alas 10 pa lang ng umaga at nagpasya na sina Joshua at Grace na bumalik sa Maynila dahil marami na ang naghihintay na trabaho kay Grace sa kumpanya. Lumapit si Joshua sa mga magulang nito at nagpaalam na rin. Mababait at kaagad na kasundo ni Grace ang mga magulang ni Joshua. Nalibang naman siya sa pagbabakasyon doon at masaya si Grace dahil tinuring siya na parang anak. Binigyan pa silang dalawa ng pabaon ng mga pasalubong kagaya ng mga espesyal na pagkain sa kanilang bayan. Siyempre, hindi pa pahuli ang talong na bagong pitas at ilang gulay. Nang mahatid na silang dalawa ng mag-asawa, nang paalam na sila at sumakay ulit sa pangalawang sasakyan na magdadala sa kanila patungo sa airport pabalik ng Maynila. May hawak si Grace na ilang bagahe, pero kayang-kaya niya yon. Pinagbawalan na rin kasi siya ni Joshua na magbuhat ng mabigat para mapanatiling malusog at hindi mapaano ang bibi nila. Kapag sinabihan si Grace noon, napapailing na lang siya at palihim ng umingiti. Nakikita niya kung gaano siya nito asikasuhin, mahalin at alagaan bilang asawa. Habang naghihintay, nakapila na sila ni Joshua at nakasunod lang ito sa likuran niya. Bakit hindi mo pala sinabi sa akin na nanabaon pala sa utang ang anihan niyo ng talong? Hindi mapigilan ni Grace magtanong habang si Joshua naman ay napakamot na lang sa ulo. Nahihiya itong humarap sa kanya. Nahihiya kasi akong sabihin iyo, babe. Problema namin yun. At saka, ayaw na kitang pag-isipin pa. Alam mo namang buntis ka. Kaya ko namang gawa ng paraan. Tignan mo, nabawi na namin ang lupa huminto si Grace sa paglalakad na kinatigil din ni Joshua. Nagtaka si Joshua kung bakit sila tumigil. Kahit na! Sabihin mo pa rin sa akin! Biglang nainis si Grace kay Joshua. Asawa kita, Joshua! Karapatan kong malaman kahit maliit o malaki ang problema ang dinadala mo. Ayoko naglilihim ka sa akin. Gets mo? Hindi na malaya ni Grace na nakapamewang na siya habang tinatalakan si Joshua. Lumawak naman ang ngiti ni Joshua na tila kinikilig sa sinabi ni Grace. Talaga? Tanggap mo ng asawa ako? Pag-uulit nito at parang bata na namangha sa narinig. Talaga, babe? Tanggap mo na na ako ang asawa mo? Napakurap naman si Grace at hindi na malayan na nadulas pala siya sa kanyang sinabi. Ha? Wala naman akong sinabi ah! Baka nananaginip ka na naman ng gising dyan. Irap ni Grace sabay talikod. May narinig ako, babe. Sinabi mo kaya, asawa. Sinusundot pa ni Joshua ang tagilira ni Grace mula sa likuran na nainis naman siya sa ginawa nito. Ulitin mo sinabi mo, babe. Ang sarap kasi pakinggan. Panunokso pa nito. Leche, bahala ka dyan asik ni Grace na nilakihan niya ang hakbang palayo. Babe naman! Rinig niyang pagsunod nito kay Grace para mangulit. Babe, I'm already here! Ang madalas sinasabi ni Joshua kapag kagagaling lang nito sa kanyang trabaho. Hindi na napansin ni Grace ang pagdating ni Joshua. Nakatuon lang kasi ang atensyon niya sa kanyang pinapanood. Mabuti naman, Tangon niya nang hindi nawawala ang tingin sa telebisyon habang umunguya ng pritong talong at nang maubos ito ay niluto na ang natira pa. Naglakad si Joshua papunta sa sala. Kagaya na lang na inaasahan ni Grace. Pagod ito dahil sa paghahatid ng mga stock sa supplier nila ng bagong ani na talong. Kumunot ang noon ni Joshua na pinapanood si Grace. Hindi siya pinansin dahil nakatuon ang atensyon nito sa pinapanood. Hindi ka pumasok sa opisina? Bungad na tanong ni Joshua nang makita si Grace na nakasuot pa rin ng damit pantulog bago umalis kaninang umaga. Alas 4 na ng hapon at tamad na tamad talagang kumilos si Grace. Wala akong gana, baka bukas na lang ako pumasok. Tugon naman ni Grace na patuloy lang sa panonood. Hindi ba't yun din yung sinabi mo sa akin nung nakaraan? Sigurado ka bang hindi ka mapapagalitan ng lolo mo? Nagtatakang tanong ni Joshua. Kunot noong binalingan ni Grace ng tingin si Joshua. Pinakikinggan niya ito at nakaupo na si Joshua sa mahabang sofa na malapit kung saan siya nakaupo. Magmula kasi nang magbalik si Grace at Joshua sa Maynila, bilang na lang sa isang linggo ang araw na pumasok si Grace sa opisina. It's fine, Josh. Ako ang amo. Kaya walang problema pagmamalaki pa ni Grace na parang wala lang sa kanya kung maiwan ang trabaho niya. Pinapahatid ko na lang sa sekretarya ko ang mga importanteng dokumento para hindi ako mahirapan maglakad-lakad. Kalma ka lang, hindi magagalit si Lolo. Dugtong pa niya. Okay, ikaw may sabi. Maiwan muna kita dito. Maliligo lang ako at magluluto pagkatapos. Saad ni Joshua, natangula ang naisagot ni Grace. May gusto ka bang ipaluto sa akin? Habol nito. Wala na. Okay na ako dito sa pritong talong. Pinakita pa ni Grace ang basket na may lamang talong. Okay, maiwan na muna kita. Paalam ni Joshua bago tuluyang naglakad palabas ng sala. Habang naliligo si Joshua, abala naman si Grace na tapusin ang nasimulang episodes na pinapanood. Sa iisang bahay na lang silang dalawa magkasama ni Joshua mula na ikasal sila. Nasanay na si Grace na palaging kasama si Joshua. Babe, let's eat na. Tapos ko na ihanda ang hapunan natin. Yaya ni Joshua kay Grace. Tapos na kaagad ito makapaghain at makapagluto para sa hapunan. Si Joshua na rin ang nagtapos ng na ibang gawain ng bahay na hindi nagawa ni Grace dahil sa tinatamad siyang kumilos. Ayoko! Busog ako! Pagtanggi ni Grace. Hindi lang sa hindi masarap ang niluto ng asawa, hindi niya talaga ito nagustuhan. Saka, hindi ko gusto ang niluto mo. Ang sakit sa ilong! Dagdag pa niya na tinakpan ng ilong dahil sa naamoy. Nitong nagdaang araw ng pagbubuntis ni Grace, nagiging maselan siya kapag nakakaamoy siya ng hindi kaaya-aya, doon naman siya napapatakbo at naduduwal. Mabaho ba? Wala naman ako naaamoy, babe. Sagot ni Joshua. Ikaw wala, pero ako masakit sa ilong. Galit na saad ni Grace na hindi umaalis sa pwesto niya. Ayoko niyang niluto mo. Talaga ba? Eh, di ba? Paborito mo tong ulam? Sige, anong gusto mong kainin, babe? Nagtataka man, iniba na lang ni Joshua ang tanong. Pritong talong. Simpleng tugon ni Grace. Pritong talong? Tanong ni Joshua. Oo, oh, gusto ko ng pritong talong. Yung pinadala sa atin ng mama bago tayo umuwi. Ubos na kasi, kaya ipagkuha mo na lang ako. Pinakita ni Grace ang basket na kanina pa niya katabi at naubos ang laman noon. Sigurado ka ba? Kanina ka pa kumakain yan. Baka anong mangyari sa'yo? pagbibiro ni Joshua na hindi naman kinatuwa ni Grace. Dami mo namang sinasabi dyan! Ipagkuha mo na ako! Iritang saad ni Grace. Okay, okay! Labagman sa kalooban ni Joshua ay tumayo siya sa kinauupuan at ilang segundo lang ang lumipas ay bumalik ito at naningkit ang mga mata ni Grace na wala itong dala maski ni isang pritong talong na lalong kinainis niya. Ano na? Sabi ko, kuhaan mo ako ng talong. Nasaan na yung talong? Pagsusungit ni Grace. Eh, wala na kasing talong sa ref, babe. Ubus na. Wala na rin stock sa kondo dahil pinadala ko na sa mga supplier. Hindi ka nagsabi na bitin pa pala sa'yo yung mga yun, kaya hindi na ako nagtira. Kumamot pa si Joshua sa batok. Hindi siguro makapaniwala na naubos ni Grace ang stock nila roon. Anong wala? Hindi ka ba naghahanap? Tignan mo dun sa itaas ng kabinet. Tapos sa kusina. Alam ko may tabi pa doon. Kapag wala, check mo ulit dun sa kondo. Sa kakakain ni Grace ng pagkain, kabisado na niya kung saan nakalagay ang mga ito. Babe, wala na nga. Naipadala ko na lahat. Naubos mo na kaya. Las na yan na pinrito at nakinain mo ngayon. Tukoy ni Joshua ang hawak na basket ni Grace. Ha? Ganon? Wala nang talong? Dismayado si Grace. Halo-halo ang nararamdaman niya nang marinig iyon. But I really want more. Parang batang pinagsabihan si Grace dahil sa itsura niya. Babe, ubos na ang binigay ni mama sa atin. Ipagbibili na lang kita. Okay? Anong gusto mo? pagkukuha ni Joshua sa loob niya nang mapansin nito ang mga lubog na mata niyang, tanda ng iiyak na si Grace sa harap niya. Hayaw! Gusto ko yung bigay nila mama sa atin! Saad ni Grace na bumabakas na ang luha sa mata. Ayoko nang galing sa iba! Gusto ko galing sa lupa niyo! Ha? Gusto mo pa akong bumiyahe sa baryo namin para ipagkuha ka ng talong? Gulat na tanong ni Joshua na maski ito hindi makapaniwala sa gusto niyang kainin. Bakit? Hindi mo ba kayang gawin? Tila may pagmamakaawa sa mga mata ni Grace ang pinapakita niya. Hindi naman sa hindi, babe. Ang layo kasi ng baryo namin. Baka pwede naman na bilhan na lang kita. Giit pa ni Joshua at doon na bumuhos ang luhang kanina pa nagtitimpi. Lumapit si Joshua para patahanin si Grace kahit na ito ay hindi malaman kung ano ang gagawin. Huwag ka na umiyak, babe. Ayoko nga nang galing sa labas eh. Hindi ka naman nakakaintindi. Sigaw ni Grace. Doon ka nga! Naiinis ako sayo! Tinulak pa niya si Joshua na muntik nang matumba sa upuan. Napahawak na lang si Joshua sa batok. Tarantado ka! Galit ako sayo! asik ni Grace. Ha? Anong ginawa ko, babe? Nagtatakang tanong ni Joshua. Magtatanong ka pa talaga? Ayoko nga nang galing sa labas. Doon ka! Ayoko makita ang pagmumukha mo. Maghiwalay na tayo! Asik ni Grace. Ano? Gulat na tanong ni Joshua. Dahil lang sa talong makikipaghiwalay ka? Babe naman! kumunot ang noo ni Joshua. Basta! Galit ako sa'yo! Sigaw pa ni Grace. Natahimik si Joshua sa likuran at ilang segundo ang lumipas nang magsalita ito. Kapag bibigyan kita ng talong na gusto mo, hindi ka ba makikipaghiwalay sa akin? Oo, sagot ni Grace kahit masama ang loob niya sa lalaki. Humarap ka, may isang talong pa ako, babe anyaya ni Joshua. Ayaw niya sana lingunin dahil masama pa rin ang loob niya pero may naguujok sa katawan niya na humarap kay Joshua. Nahinto si Grace at nanigas ang katawan nang makita niya si Joshua na nakatayo sa harap niya. Nakahubad na ang pantalon nito at harap-harapan niyang nakita ang kakaibang talong na tinutukoy ni Joshua. Wala talaga akong talong na gusto mo, babe. Baka pwede na itong sa akin may kapilyuhan sa ngisi ni Joshua na kusa naman si Grace na palunok at hindi inalis ang tingin doon. Joke lang babe, bako anong gawin mo? Oo na, sige na. Ipagkukuha na kita ng talong sa baryo namin. Baka kinabukasan. Hindi na. Okay na yan. Naputol ang sinasabi ni Joshua. Ha? Hindi makapaniwala na wika ni Joshua. Hindi na sumagot pa muli si Grace at lumapit na siya sa pwesto ng lalaki. At sa oras ng pagluhod ni Grace sa harap ni Joshua ay napawi ang inis niya sa lalaki. Lolo Alfredo! Alanganing sigaw ni Joshua nang tawagin niya ang lolo ni Grace. Magkasama sila ngayon sa opisina ni Lolo Alfredo habang nagtsatsaa at sinadya ni Joshua dalawing ito at para kausapin ng masinsinan. Ilang buwan palang kasal si na Grace at Joshua na agad namang nakuha niya ang loob nito. Nakuha rin ni Joshua ang ugali na mabait pero wag lang itong sasagadin. Oh, Joshua! Hinuhuli ni Lolo Alfredo ang mata ni Joshua pero wala pa rin lakas ng loob siya sabihin ang totoo kay Lolo Alfredo. Napadalaw ka! May problema ba sa apo ko? Ang pagbanggit ni Lolo Alfredo sa apo nito ang nagpapawis kay Joshua. O, opo sana. Kinakunot naman ng noon ng matanda ang narinig. Huminga si Joshua ng malalim bago magsalita muli. Hindi po kagaya na naisip nyo lolo. Mabait po si Grace at hindi po kami nag-aaway. Ang kaso... Depensa niya nang tignan siya ng mariin ni Lolo Alfredo. Mabuti naman iho. Natutuwa ako na mabilis kayong nagkasundo. Ano naman ang kaso? Tumangutang pa si Lolo Alfredo. Ang totoo po kasi hindi mapakali si Joshua sa sasabihin. Baka pwedeng isauli ko muna si Grace sa inyo. Kahit dalawang araw lang po. Natigilan si Lolo Alfredo at nagiba ang ekspresyon ng mukha nito. Bakit nagbago yata ang isip mo? May ibang babae ka ba? Hindi po. Mabilis na sagot ni Joshua. Hindi ko po naisip mang babae. Isasauli ko lang si Grace dito dahil araw-araw na po kasi niyang pinaglalaroan yung ano ko. Yung talong. Basta. Alam mo na po yun, Lolo. Hindi na ako makaalis. Gusto ko lang ipahinga ang ano ko. Kahit isang araw lang. Pasensya na po talaga, Lolo. Huwag po sana kayong magalit sa akin. Humagulhol naman ng tawa si Lolo Alfredo. Dahilan para mapigilan si Joshua sa pagsasalita. Nang tataka man si Joshua sa naging reaksyon nito ay nahihiyang humiti na lang siya. Bakit po lolo? Inosenteng tanong ni Joshua. Joshua! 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 Napapailing na saad ng matanda at binaba ang tasang hawak. Tinapik ni Lolo Alfredo ang balikat ni Joshua. Walang problema sa akin ang bagay na yan. Hayaan mo, iho. If you want, hindi lang dalawang araw, kundi tatlo, o ikaw ang bahala. Para naman makapagpahingay ang ano mo, yung talong mo. Sabay turo ng matanda sa baba na agad namang napatakip si Joshua sa pantalon. Maraming salamat po, Lolo. Nakangiting wika ni Joshua. Natutuwa akong malapit na kayo ni Grace sa isa't isa. Nakangiting saad ni Lolo Alfredo. Mabait po si Grace. Medyo masungit nga lang pero hal na mahal ko po ang apo ninyo. Nakangiting tugon ni Joshua. Noon pa man, matagal na niyang gusto ito, ngunit palagi nga lang siyang tinataboy. Pero Lolo Alfredo, habang nasa mansyon po si Grace, maaari ko po ba siyang dalawin doon? Tanong ni Joshua. Oo naman, saad ng matanda. Siya nga pala Joshua, may tatanong ako. Ano po yun Lolo, Tanong ni Joshua. Nabanggit sa akin ng apo ko na may babaeng lapit ng lapit sa'yo. Nakapareho lang daw sa kondo mo. Sino nga ba ulit yun? Tanong ng matanda. Si Michelle po? Alanganing sagot ni Joshua. Oo, si Michelle nga. Babae ang lumalapit sa'yo, Joshua. At gusto ko sana hanggang maaari iwasan mo siya. Mahal ko ang nag-iisang apo ko. Kaya ayoko nasasaktan siya kaya mo ba yon? Tanong muli ng matanda. Opo, lolo. Sagot ni Joshua. Kahit hindi niyo po sabihin, iniiwasan ko na po siya. Kaso si Michelle po talaga makulit na lapit ng lapit. Pero wag po kayo mag-alala, lolo. Mahal ko po ang asawa ko. Sagot ni Joshua. I like that, Joshua. I trust you. We are men. We are a man of our word tinapik ng matanda ang balikat ni Joshua sa huling pagkakataon. Ngumiti lang si Joshua dito. Babe, pauwi na ako sa kondo. May dala akong talong na pasalubong sa'yo. Kausap ni Joshua si Grace sa kabilang linya. Pasado alas tres na ng hapon at kagagaling lang ni Joshua sa opisina ng lolo ni Grace para kausapin ito. Bakit ka bumili? Ayaw mo na ba sa akin ipatikim yung sayo? malambing na parang batang saad ni Grace. Babe naman, di ka pa rin ba nasasawa sa talong ko? Halos hindi mo na nga ako pinatulog kagabi dahil kinakalikot mo. Tapos ngayon, yung akin pa rin ang hanap mo? Hindi mapigilan ni Joshua magreklamo sa nais ng kanyang asawa. Ang sarap kasi ng sayo. Pwede ba pagkatapos ko kainin ng padala mo, yung sayo naman? Promise, wala akong gagawin. May kapilyuhan sa tinig ni Grace. Grace! Sabi ni Joshua. Sige na, hayaan mo na ako. Panigurado na nakanguso na si Grace sa kabilang linya. Okay, fine. Buntong hininga naman ni Joshua sa asawa. Hindi niya kasi matanggihan ang asawa niya. Saka, gusto ko pala ng matagal. Tumawag kasi sa akin si Lolo at pinapatulog ako sa mansyon. Ewan ko kung ano na naman nagawa ko. Bakit bigla niya akong pinapauwi? Wala naman ako masamang ginagawa. Sa'yo lang naman ako nagkikrave. Saad ni Grace. Sige na, sige na. Nandito na ako sa kondo. Dumiretso ka na lang dito pag uwi mo. Awat ni Joshua sa kakulitan ng asawa. Okay babe, I'll be there in a minute. See you! I-ready mo na yan ha dahil kanina pa ako nagugutom. Humagikik si Grace ng tawa na agad nagpaalam si Joshua. Napapailing na lang si Joshua dito. Na noon ay labis siyang pinagtatabuyan nito pero ngayon nagpapakyut pa na parang bata kapag hindi na pagbibigyan. Binuksan na ni Joshua ang kondo at pumasok sa loob. Agad niyang hinanda ang merienda. Siyempre, ang pritong talong na paborito ng kanyang asawa. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-aayos, narinig niya ang doorbell na kinalaki ng kanyang ngiti na paniniguradong si Grace iyon. Babe, mapalad na sinalubong ni Joshua ang pagtawag dito, na napawi naman agad dahil imbes na asawa niya ang nakatayo roon ay ibang tao. Hi baby Joshua! Tinaas ni Michelle ang kaliwang kamay para batiin siya at pasimple inaakit si Joshua. Michelle, tawag ni Joshua. Palingon-lingon na rin siya at tinitignan kung nandyan na ba ang asawa pero wala pa. What are you doing here? Napansin ko kasi na parang iniiwasan mo na ako, kaya dumiretso na ako dito. Pinakita ni Michelle ang ngiting, agad nahulaan ni Joshua kung ano ang nais nito. Ha? Huh? Hindi naman sa ganun, Michelle. Busy lang talaga ako sa trabaho. Saka marami akong ginagawa. Mag-usap na lang tayo siguro sa susunod. Isasara na sana ni Joshua ang pinto na agad hinarang ni Michelle ang paa niya kaya hindi ito natuloy. Tinulak ni Michelle palabas ang pinto at hinakbang ang paa papasok sa loob ng kondo ni Joshua. Lumawak ang ngiti sa labi ni Michelle at tiningnan siya nito. See? Ayan bang hindi iniiwasan? Iniiwasan mo nga ako. Nagtatampo na ako sayo, baby." Kinawit pa ni Michelle ang kamay sa leeg ni Joshua. Napapasong tinanggal ni Joshua ang kamay ng babae. Ayaw niya kasi magtaksil sa asawa dahil mahal niya ito. Pakiusap! Umalis ka na, Michelle! Bago pa dumating ang asawa ko! Kalmadong wika ni Joshua. Bakit? Ayaw mo bang kasama ako? Imbes na sumunod ang babae, naging sigido pa itong lumapit kay Joshua na malapit na siyang halika nito pero pilit iniiwasan ni Joshua ang mukha nito. May asawa na ako at magkakaanak na kami, Michelle. Isa pa, mahal ko siya. Ayoko sakta ng asawa ko. Tinulak ni Joshua si Michelle pero hindi pa rin ito tumigil. Sino ba asawa mo? Yung gurang na si Grace, na parating mong kasama? Napapailing na wika ni Michelle at tila nagtatampo pa. Bakit nagtitiis ka na kasama yon? Pwede naman ako na mas sexy at mas bata sa kanya. Michelle, I like you Joshua Mercano. Kaya kitandalhin dalhin sa alapaap. At mas magaling naman ako umibaba kaysa kay Grace. Ibibigay ko lahat ng gusto mo panlalandi pa ni Michelle na binaba ang kamay patungo sa dibdib ni Joshua pero agad niyang hinuli iyon. Tama na Michelle! Pakiusap! Umalis ka na! Kalmadong saad pa rin ni Joshua. Eh, ayoko nga baby! Hinawa ka ni Michelle ang kwelyo niya at walang pasabing sinunggaban siya ng halik nito. Magbibitaw sana ng salita si Joshua sa dalaga nang biglang nanigas ang katawan niya nang makaramdam ng presensya ng asawa na nakatayo na pala sa pintuan at nasaksihan silang dalawa. Babe! Takot na saad ni Joshua na hindi maalis sa mata ng asawa na puno ng galit. Oops! Sorry Grace kung naabutan mo kami ni Joshua. Sa malanding tonong pananalita ni Michelle. Alam mo ba? Pinigilan ko siya kanina nung dumaan ako. Kaso, hinatak niya ako papasok sa loob. Gusto niya raw kasi na mas bata at mas sexy ang kutis katulad ko. Did he say that? Gulat na tanong ni Grace at nang ibaling ang tingin kay Joshua. Kita sa mukha nito na kinakabahan ito dahil sa pagsisinungaling ni Michelle. That's bullshit, Michelle. Tumigil ka nga. Asik ni Joshua sa hindi makapaniwalang tingin. Ano? Sinasabi ko lang naman sa asawa mo ang mga sinasabi mo sa akin kanina eh. Kulang na lang sa paki Joshua si Michelle para lang tumigil ito. Talaga Michelle? Ano pang sinabi ng asawa ko sa'yo? Dugtong tanong naman ni Grace na gustong malaman ang lahat. Oh come on Grace! She's lying! Huwag mo siya pakinggan! bin si ni Joshua at nilapitan pa nito si Grace para pakalmahin. Please babe! Nagsisinungaling siya! Siya yung pumunta rito sa unit ko! Maniwala ka! Pilit hinuhuli ni Joshua ang kamay at mata ni Grace, ngunit agad naman yung nilalayo nito. Tinulak siya ni Grace dahilan para mapaatras siya sa pader. Humakbang bahagya si Grace patungo kay Michelle at tinignan nito ng mariin ng babae. Talaga Michelle? Ano pang sinabi ni Joshua? I really want to know everything. Tapos sabi niya na ayaw niya sa katulad mo at nagtitiis lang siya sa'yo dahil malapit mo na makuha ang yaman. Kasi kana ka na. Maski nga ako nagulat eh. He's been cheating on you secretly. I can't believe that. Siguro nga dahil sa mas sexy ako at bata. Bago matapos ang sasabihin ni Michelle ay marahang hinila ni Grace ang buhok ng babae hanggang sa mapasigaw si Michelle sa sakit. Nagulat naman sa isang tabi si Joshua dahil hindi niya ito inaasahan. Mas lalong hinigpitan ni Grace ang pagkakakapit sa buhok ni Michelle. Ouch! You're hurting me! You're hurting me, gurang! Matinis na sigaw ni Michelle at namumula na ang muka dahil sa sakit na iniinda. Bitawan mo nga ako! Sigaw pa nito. Masakit? Gusto mo pa? Sige, Pagbibigyan kita! Lalong hinila ni Grace ng mariin buhok ni Michelle at hindi pa ito na kontento na pahirapan at saktan ito. Gamit ang kamay ni Grace, pinagsasampal niya ang magkabilang pisngi ni Michelle. Tama na! Hiyaw ni Michelle sa sakit at nanlaban na siya ng makawala sa pagkakahawak. Pero kahit anong gawin nito ay mas lalo lang hinihigpitan ni Grace ang pagkakahawak sa kanya. Gusto mong tumigil ako? Hindi! Hindi ako titigil! You deserve that! Fucking bitch! Haliparot! Higad! Sinampal ng malakas ni Gracie si Michelle sa pisngi dahilan para matumba ito sa sahig. Babe! Awat ni Joshua na hahawakan sana ang asawa, ngunit agad natabig nito na ikinabigla ni Joshua. Nagpalunok na lang si Joshua sabay layo sa asawa hinayaan niya muna si Grace na gawin ang gusto kay Michelle. Tumabi ka, Joshua! Kung ayaw mong pati ikaw hatakin ko palabas! Sigaw ni Grace. Muling binaling ni Grace ang tingin kay Michelle na sadya nitong nilapitan, ngunit lumayo naman ito dahil sa takot. Ano? Gusto mo pang tamaan? Subukan mo pang lapitan ng asawa ko. Sisiguraduhin kong hindi lang sampalang aabutin mo sa aking haliparot ka. Sindak ni Grace na ambang sasapakin si Michelle. No! Please stop! Maiyak-iyak na saad ni Michelle. Oh! Ano pang ginagawa mo? Layas! Sigaw ni Grace na agad naman si Michelle tumayo at mabilis na tumakbo palayo. Gulat na gulat si Joshua sa ginawa ni Grace. Hindi nito binigyan na anumang pagkakataon si Michelle na makapagsalita. Babe! Malambing na tawag ni Joshua kay Grace na wala pa rin reaksyon sa muka. Humakbang si Joshua palapit sa asawa para magpaliwanag. Alam niyang mali ang ginawa niya kaya naman hindi siya titigil hanggat hindi sila nagkakaayos nito. Babe, galit ka ba? Pasensya ka na kung gano'n na naabutan mo. I swear to God, wala ni isang totoo sa mga sinabi ni Michelle. Siya talaga mismo ang sumunggab. Bago matapos ang sasabihin ni Joshua, ay nilagay ni Grace ang daliri nito sa pagitan ng labi ni Joshua. Naguluhan na tinitigan ni Joshua ang asawa na bigla na umiti. "It's okay, babe. Hindi mo naman kailangang paliwanag. Alam kong hindi mo ako sasaktan." Matamis na saad ni Grace na nagpawala ng bigat sa dibdib ni Joshua. "Babe," sabi ni Joshua. "You don't need to explain, Joshua." I saw everything. Saad ni Grace na kinakurap ng mata ni Joshua. Bago kahalikan ni Michelle, nandoon na ako. Papasok pa lang talaga ako actually when I heard someone. At yun nga, nakita kong umiiwas ka sa malanding yun. Sa kanya lang naman ako galit. Pero sa'yo? Oo. Kapag ayaw mo ipatikim sa akin yung talong mo. Alam mo na? Alam ko namang patay na patay ka sa akin eh. Pinakita ni Grace ang ngiti na agad namang hinawakan ni Joshua ang pisngi ng asawa. Mahal na mahal kita, babe. Mabilis hinalikan ni Joshua sa labi ang asawa at ang kamay niya ay bumaba sa tiyan nito at hinawakan ang anim na buwan nilang anak. At ikaw rin, Celestia. Tawag nila sa munting anghel na sabik na siyang makita at makasama. Mahal na mahal din kita, Joshua. Kinikilig pang saad ni Grace. So ano? Kakainin ko pang pa talong mo, kaya pumasok ka na sa loob. Pinataas baba ni Grace ang kilay at pilyong umiti pa. Umagikik naman ng tawa si Joshua. Sige, pero five minutes lang. Nakipag-away pa ako sa impokritang yun. Tapos, gusto mo five minutes lang? No! Gusto ko apat na oras! Hirit pa ni Grace. Kahit buong magdamag pa yan, go ako! Sabay na silang humagikhik ng tawa na pumasok sa loob habang buhat ni Joshua ang asawa. Tatlong buwan na ang lumipas mula nang mapasabak si Grace ng laban. Malaki na ang tiyan niya at kabuwanan na rin niya. Masaya na siya na mabait at maalaga ang kanyang asawa. Hindi nagkamali si Grace na piliin si Joshua kahit pa una ay asungot lang ito sa buhay niya. Kung hindi dahil kay Mila, ay matagal na sigurong wala sa kanya ang mana at ang kumpanyang napamahal sa kanya. Sigurado ka bang pupunta ka pa sa opisina niyo, babe? nag lang tanong ni Joshua habang inaalalayan niya si Grace papunta sa sasakyan niya. Oo nga, gusto ko rin maglakad-lakad. Tugon ni Grace na nakahawak pa sa kanyang tiyan. Eh kasi baka hindi kita masamahan. Kumuha kasi yung supplier namin ng panibagong stock. You don't need to, babe. Nandoon naman si Lolo. Saka, tatawagan na lang kita kapag magpapahatid na ako. Hindi na natuloy ang sinasabi ni Joshua nang titigan siya ni Grace. Ikaw bahala. Tawagan mo na lang ako kapag magpapasundo ka. Hindi kita may hahatid. Masyadong paimportante itong supplier. Nagmamadali. Tura ni Joshua. Ngumiti naman si Grace rito at nang makasakay na siya sa kotse ay dumukwang pa sa loob si Joshua para halika ng asawa. Alas 10 na nang marating ni Grace ang kumpanya nila. Agad siyang tumungo sa opisina ni Lolo Alfredo para sana'y kamustahin ito. Simula kasi ng dalawang araw na pagtuloy ni Grace sa mansyon ay naging bihira na lang ang pagbisita niya rito. Ayaw na ayaw kasi ni Joshua na napapagod siya sa paglalakad at baka kung mapano ang baby nila. Hindi pa man nabubuksan ni Grace ang pinto ng opisina ni Lolo Alfredo nang makaramdam siya ng pananakit ng tiyan. Ah! Uh, aray! Napakapit si Grace sa gilid na agad namang napansin iyon ng sekretarya ni Lolo Alfredo. Agad itong lumapit sa kanya at inalalayan siya. Dumiretso silang pumasok sa loob ng opisina at nang makita ni Lolo Alfredo ang kalagayan niya ay pinaupo muna siya. Retiro na si Lolo Alfredo pero siya muna ang nag-aasikaso dahil wala pa silang mahanap na kapalit at dahil nagbubuntis si Grace. Call the ambulance! Agad na utos ni Lolo Alfredo sa sekretarya niya na lumapit ito sa kanya. Bakit ka pa kasi pumunta rito, iha? Hindi ka na lang nagpahinga sa inyo! Seremony Lolo Alfredo sa kanya na pilit namang tinitiis ni Grace ang sakit. Ilang minuto pa, agad na bumalik ang sekretarya ni Lolo Alfredo kasama ang ilang kalalakihan para alalayan si Grace. Mabilis na tinungo nila ang isang pribadong hospital. Isang oras na ang lumipas. Nakatayo si Lolo Alfredo sa harap ng pinto. Nasa silid ang kanyang apo habang nahihirapang umire sa panganganak. Kanina pa tinawagan ni Lolo Alfredo si Joshua, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin siya. Akmang kukuhanin na sana muli ni Lolo Alfredo ang kanyang cellphone, nang sakto naman ang pagdating ni Joshua. Lolo! Hingal na panimula ni Joshua. Pasensya na lo, na traffic ako. Kamusta siya? Tanong niya. Ngumiti naman si Lolo Alfredo. She's fine, iho. Congrats to your baby girl! Sa wakas! May apo na ako sa tuhod! Ngumiti naman si Joshua na sumilip sa bintana habang kita nito si Grace buhat ang bagong silang na si Celestine. Ilang sandali ay lumabas na ang doktor at doon na sila inanyayahan na pwedeng pumasok. Agad na pumasok si Joshua sa loob na hindi mapigilan na mapaluha habang nakikita niya ang munting anghel sa harapan niya. Baby Celestine! Bulong ni Lolo Alfredo. Nilapitan ni Joshua si Grace. Are you okay? Tanong ni Joshua. Nakangiting tumangon naman si Grace habang nakatoon lang ang tingin kay Celestine. Hinawi ni Joshua ang pisngi nito. I'm actually better than I expected. Tugon ni Grace. Mas naging masaya si Lolo Alfredo para kay Grace at Joshua at sa panibagong pagpasok ng bagong buhay. Papasuki nilang dalawa ang bagong kabanata na pinapangarap nila. Finally, Grace is going to live a new life with Joshua and her daughter Celestine. Life as a mother, as a wife, and who knows? Wakas At dyan nagtatapos ang aming kwentong pinamagatang Talong ni Joshua. At kung nagustuhan nyo ang aming kwento, kindly leave a like, comment, share and subscribe for more wonderful stories. Paalam!